Day and night time, WFGS, streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Samantayo ng dako ng digdig ng droon sa mga sandaling ito. Sa Pilipinas ay ganap ng ikasampu ng gabi, Philippine Standard Time. Sa Japan, alas 11 ng gabi. Alauna naman ng hating gabi sa Australia. Samantalang alas 4 ng madaling araw sa Hawaii. Sa Bahrain ay alas 5 ng hapon. Alaska, alas 5 ng umaga. Samantalang sa California ay ganap ng alas 7. Alas 6 pala ng umaga sa Alaska. Alas 7 ng umaga, diyan naman sa California. Good morning! Good afternoon and good evening. Saan man tayo ng daigdig ng drone? Welcome na muli sa ating Fun Saturday Live today. Mayo 20. Parelak-relak lang muna tayo mga kapitbahay. Hindi muna tayo mag-alta presyon. Relax muna tayo for the next 3 hours. And let's have some Fun Saturday Live today. Agapay po ang inyong abang lingkod, Furel. Salvo po lamang. Good morning na lamang sa ating mga kaagapay riyan, mga pare ko. Maria Evelyn M. Punsones. Evelyn M. Punsones pala, walang Maria. Good morning. And of course, kay paring Nantetudio, good morning, pare koy. Barok Laurente, good morning. At sa lahat ng mga kaagapay natin na dyan sa YouTube and then Facebook, simulcast ang broadcast natin today. And as usual, of course, agapay natin ng mga breaking news. Agapay natin ng mga factual evaluation of the news, mga insights, views, and opinions. And of course, naandyan din ang ating public service. Pangkalahatan ay general information ng ating Fun Saturday Live. Join us. Share the program. Ihati natin sa mga kaibigan natin. Kailangan nilang mulat ang mga mata. Gising ang mga utak, maliwanag nakakikita ang kanilang mga mata, at malaya na nakapagbibigkas ng kanilang mga saloobin. Fun Saturday Live. Maray na aga pare ko from Queens, New York. Paring Nancy ng Torres. Good morning, Furel, Barok Laurente. Nantetudio, good morning, sir. Evelyn Punsones, good morning, ma'am. Ano man ang ating mga pinagkakaabalahang kapitbahay, ang issue natin ngayong araw na ito ay maganda. Liban sa ating mga breaking news, pag-uusapan natin ang mga trapo ngayong araw na ito. Trapo, yan ay kolokyal na Pilipino, mga trapo. Traditional politicians. Pag-usapan natin ang politika sa bansa as usual. Gawa ng ito ang issue na dapat na wag nating iwaglit sa ating kaisipan. Gawa ng ang politika sa bansa natin ay kakaiba.
not on a positive way, kundi ang politika sa bansa natin, paru-ru. Sabi sa amin dyan sa Bicolandia, paru-ru ang Bicolan, ang politika diyan sa bansa. Meaning to say, degrading, nakakahiya. Meaning to say, pabagsak ang politika natin diyan sa bansa, which kailangan natin ng mga mata na nakakikita, kailangan natin ng mga ilong na nakaaamoy, kailangan natin ng utak na may positibong thinking, kailangan natin ng mga bibig na nakapagsasalita ng maayos. So yun ang mga bagay na kailangan bantayan natin. And that is also one reason kung bakit politika ang madalas na pag-uusapan natin dito. Sa bakit sinasamantala natin ng one time a week na programa natin, pagkakataon po ng inyong abang lingkod na makapagkomunika, makakaugnay kayong sambayan ng Pilipino, especially kayong mga nandyan sa bansa, and of course, most especially, tayong mga nasa labas ng bansa. Kumbaga nasa arena tayo at nagmamasid lamang. At kailangan natin ang bibig, ang tenga, ang ilong na nakaamoy at ang utak na nakapag-iisip ng maayos. Di ba, pare ko, nanditudio. Sabi na magandang gabi, Furel, at sa buong pamilya at sa mga nanonood ng ating Fun Saturday Live. I'm now watching here in the Philippines. Aba, umuwi. Umuwi ang ating partner nanditudio. Kauuwi lamang natin first week of this month. God bless na lamang. Is it for good, pare ko, nante? Is it for good o kaya bakasyon lamang? Pare ko, good morning, Furel, from Murrieta, California. Pare natin, Rodmon, and of course, Fernando Diego Constantino. Magandang umaga from Illinois, ang ating partner. Thank you, sir. Maraming salamat, Rod, from Murrieta. Maraming salamat, Fernando Nanding from Illinois. And then Baruch Laurenti is from Makati City. Pare ko, thank you, ha. Ngayon ko naman nakita yung pangalan mo rito, Baruch Laurenti. Was it last week o ngayon lamang talaga? Okay, but anyway, thank you so much and welcome sa ating FSL community. My friend, politics. Diyan sa Pilipinas, sabi ko na nga kanina, kakaiba . Bakit? Sabagat ang mga umaakupa, ang mga namumuno, especially sa mga sensitibong pwesto ng bansa ngayon, ay nilamutak na ng husto. Nilamutak na andyan ang mga dynasties, political family dynasties, na andyan ang connivance nila sa mga cronies para yumaman, na andyan ang kanilang pakikipagsabuatan sa mga oligarches upang lalo pang kumamal ng salapi. Sad to say na ang politika sa atin sa Pilipinas is power and money. Ang politika sa atin sa Pilipinas no longer public service. Wala na yung paglilingkod sa bayan na orihinal na nakaatang sa puso at damdamin ng ating mga public servants. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya ang pag-uusapan natin mamaya sa second segment natin ay ang mga karumal-dumal na mga nangyayari ngayon. Dahilan sa power and money, wala na yung moralidad sa politika natin . Ungusan na. Sabi nga ng isang manager ko nung araw sa broadcast when I was just beginning, sabi niya, alam mo, pasensyahan na lang . In the process kasi may naliligis . In the process, may naliligis. Sa proseso ng kanyang pagkamkam ng yaman, may mga nasasagasaan . Fun Saturday Live! Saturday Live! Kaya baka gusto ninyong anong tawag niyan, magpahangin. Baka gusto ninyo, pare ko, Baruch Laurenti from Makati, Baka gusto ninyong magpahangin.
Oh, lalo na itong kumpare kong hilaw eh. Oh, pare kong hilaw, Jundit Valencia. Viva Jesus, pare ko eh. Lalo na ang pare ko, iniimbitahan kita pare. At lahat ng mga kababayan natin, dinabali sina paring Rodmo na sa Murrieta, sa California, si paring Nanding Diego Constantino, nasa Illinois, pero kagaya ni Baroque Laurente, dyan sa Makati. Baka gusto ninyong pumunta rito sa Amerika, mga pare ko, Mariko. Ha? Baka gusto ninyong pumunta rito sa Amerika. Evelyn Punzones. Baka gusto ninyong pumunta rito sa Amerika, naisipan ko lamang itong isingit sa ating palatuntunan sapagat maluwag na makakapunta kayo sa Amerika, hindi na ninyo kailangan pang pumunta sa south of the border o kaya north of the border para makipagsiksikan sa mga Meksikano na makapasok ng illegal sa Amerika. One way, very easy, at saka napakadali, is investor's visa. Investor's visa. Mga pare ko, mga mare ko, parang Jundi T. Valencia. Investor's visa. Napakadaling pagpasok dito sa Amerika. Yan ang, anong tawag niyan? US EB5, kung ako hindi nagkakamali. US EB5 Immigrant Investor Program. Immigrant Investor Program. Dito malaya kayo makagagala sa Amerika, maglagak lamang kayo ng investment, magbukas kayo ng negosyo, maglaang kayo ng investment sa isang kumpanya. Baga, ang beneficio is tremendous. Sabi nga, malawak. Kagaya ng kung kayo ay merong investor's visa sa Amerika, ang inyong pagkilos, ang inyong paggalaw, global movement kung tawagin nila, ay walang limitations eh. The mobility. And then, kung nais ninyo makapag-aral, yung mga top-ranking mga educational schools sa bansa, you can avail of it kapag meron kayong investor's visa. And then of course, higit sa lahat, especially kung mga kagaya namin ni paring Jundi T. Valencia, na hindi na bata, pare ko, kailangan natin ng world-class na healthcare. World-class healthcare, pare ko. Paring Jundi T. Valencia. Parang Ben, magboho sa Quezon City. Have a nice day, everyone, sabi ni paring Ben. Paring Ben, baka gusto mong pumunta rito sa Amerika. Investor's visa. Ang katawagan niyan sa US Embassy ay EB5 Immigrant Visa. Pare ko, Ben magbuhos. Have a nice day everyone, sabi niya. At saka si Grace Recto Merazol Palencia. Grace Recto Merazol Palencia. Sana ba yun? Nawala si Grace. Ito pala. Oops. Sabi niya, good morning na lamang, Furel. And to all your viewers, blessed Saturday. And happy Strawberry Festival sa Oxnard, California, ang ating partner. Kaya gayahin ninyo si Grace. Grace Recto Merazol Palencia. Nakagagala siya ng malaya. American citizen na ito. Si Grace. One-way ticket to heaven. Ito ngang sinasabi kong USEB 5 Immigrant Investor Program dito sa Amerika. World-class na healthcare, expanded business opportunity. Kagaya ng mga nakilala ko rito, si paring Romy Luz, for example. Nagtatag ito ng kanyang construction company, and Romy Luz from Pampanga, milyonaryo nang maituturing natin sa Amerika. Yung milyonaryo rito, pagdating ng Pilipinas, bilyonaryo na. That's Romy Luz ng Pampanga. Yan ang mga opportunities na ikangay hindi natin maiiwasan na tanggapin kung tayo ay malaya na nakagagala rito sa Amerika. Pat Berberabe, for example.
another businesswoman. Import-export naman siya. Ngayon, franchise siya ng Max Fried Chicken. Meron siyang, anong tawag niyan? Import-export. Yung, anong pangalan na kanyang import-export? Pinoy, hindi ko na maalala. Ha? Philam. Philam. Import-export. That's Pat Berberabe. Good morning, Pat. Sabi naman ay, kita na ninyo. Kaya yun ang iniuuna ko, kumbaga may pampagising na mga kaluluwa natin eh. Investors visa, mga pare ko, mga mare ko. Naandyan ang lahat ng mga amenities na mga tatanggap ninyo. Well, of course, another way is employment. Kagaya halimbawa kay Mirna Guillermo. Nandirito na siya, ang kanyang mga apo at saka mga anak. May mga asawa ng mga Amerikano. Nakapagpatayo na siya ng mansion dyan sa Florida. Meron pa siya sa Chicago. Kaya para siyang eroplano na lang eh. That's Mirna Guillermo, ang mare ko. Mapagpala at mapayapang araw sa lahat, sabi niya. Kita na ninyo. Yan another way, yung proseso ng employment. Yung mga apo ni Mir, mga puti eh. Mga puti eh. Lamicar Danita, good morning po, sabi niya. Lamicar Danita. Sabi niya ay good evening po na lamang. At saka si Atenens, sabi niya, we are watching the family, watching here in Legazpi. Sabi ng aking kapatid, Atenens, Nena Salvo Mordeno, diyan sa Legazpi City. At saka good morning bro and to all. Sabi naman ni Junior Dal, Willie Biasca is also with us. Good evening na lamang everyone, sabi ni Willie. Thank you so much. Willie Biasca. Baka may makaligtaan na naman ako rito sa aking telephone. Marami dito sa telephone. Sandali sandali lamang. Lamicar Danita, Willie Biasca, Junior Dal, nabanggit ko na ito mga ito. Wala tayong namimiss Ben Magbuhos Parekoy, hello. Ito pala, Crew Ron. I know for sure hindi ito ang tunay na pangalan pero greetings na lamang sa kanya. At welcome sa ating Fun Saturday Live, Crew Ron. At saka si Merly Tan, also our silent audience, Melly Tan. Melly Tan. There you are. Inaayos natin. Gawa ng mga first-timers ito sa ating Fun Saturday Live. Kaya nais nating makasama sila all throughout the program. Marami tayong mga bagay na pag-uusapan at mga bagay-bagay na pagsasaluhan ngayong araw na ito. Diyan sa Pinas, ayoko sanang nakatatanggap ng mga balitang kagaya nito Import na naman, may 8,800 metric ton ng onion. Suspadawarin tayo. Di na ba tayo matatapos na pumalakol sa mga magsasaka natin? Last Saturday, nabanggit na natin ito na ang mga surveys ng mga international think tanks, surveys ng mga research companies, maging ang World Bank, last Saturday pinag-usapan natin ito. Isa sa mga pumapatay sa local agriculture industry ng bansa, ang importasyon. Bakit nag-i-import? Ito na, sabagat meron tayong mga salaula na mga politiko in connivance with cronies and oligarchs and family dynasties who are involved in business. Kaya mga ito ang nagpapasimuno ng importasyon sabagat malaki ang kita sa importasyon kaysa sa sariling mga
factory sa bansa. Web Radio para sa mga Pilipino. Dapat ganyan. Dapat para sa mga Pilipino, 8,800 metric tons of white onion. Aprobado na ng Department of Agriculture. Madakay mo yan. In a rush to head off rising retail prices, ang usual na kadahilanan na mga nasa gobyerno natin riyan. In an interview, Agriculture Assistant Secretary Rexis Tuperes said the target was to issue the import order within the month and that the DA was just finalizing the details such as the volume of white onions, imports that would be permitted. The preliminary figure for importation, pansamantala pa lang pala ito is estimated at 8,800 metric tons. Dapat si BBM magbitaw na riyan Hindi siya bagay dyan sa agrikultura Gawa ng wala siyang hands-on Wala siyang hands-on management. Yun ang kailangan natin sa mga sensitibong industriya dyan sa bansa. Agrikultura, energy, nasa kamay ng National Grid Power Corporation na hawak ng China Grid Power Corporation ng Communist China. Puso ko sa bayan ko. Ayan ang ating mga naandyan ngayon Ayoko sanang lumalabas na para baga tayong anti-government In reality, nope, hindi ho tayo anti-government In reality is we are pro-Filipinos. Lumalabas na anti-government tayo sapagat ang gobyerno ngayon is looking un-Filipino. Hindi na mga Pilipino ang mga namamalakad riyan Mga negosyante na. Hindi na mga public servants sa mga nandiyan, kundi mga negosyante na. Overpowered by connivance with cronies and oligarchs and the family dynasties who are involved deeply in business, sanctioning the blood of the country. Minsan nakakagalit, di ba? Pasensya na kayo, Mariko. Paring Diego Conera. You're doing good. Pasensya na lang, pare ko. Magkakaminsan ako'y naha-high blood din Francia Morales. Thank you, Mariko. Thanks for the audience. Kalat natin, pare, itong programa natin, especially doon sa mga pipi, mga bulag at saka mga bingi. Gawa ng ito ang mga taong dapat magising Mandakay mo, 11.8 billion pagudpud. Iba na pala ito. Okay, this is good. 11.8 billion pagudpud wind farm. Ito with the help of Ayala Corporation, a Spanish-Filipino family. Magtatayo siya ng proyekto ng ASEN Corporation. Ito grupo ng mga magkakapatid, magpipinsan, magkakamag-anak ng mga Ayalas. Pinasineya ni President Marcos kahapon Friday, 160 megawatt wind farm. Pinakang malaki sa bansa pag ito ay natapos ayon sa report na tinanggap natin dito ngayon. Ito'y ngayon lamang congratulations, that's a good job. Wind farm. Kaya lamang wag nating aagawin yung kredito dun sa nauna na mga windmills diyan sa Luzon. Gawa ng iyan ay proyekto ng national government na nakita lamang ang possibility at advantage ng location ng Ilocandia para malagyan noong mga wind farm ng panahon ni anong tawag niyan, ni Aquino. Hindi ho yan. Hindi yan wind farm ni Bongbong. Nagkataon na siya ang gobernador at that time. Diego Conera, pare ko thank you Maraming salamat. Mga kawawang mga mamamayan lugmok na sa hirap sa kamay ng gobyerno. Sabi ni Maring Mirna Guillermo, mapagpala at mapayapang araw na lamang po sa lahat sa atin, sabi niya.
Okay, thank you, Mayor. Maraming salamat. Lamikara Danita. Thank you also for the audience. Maraming salamat. Babalikan ko sandali itong aking phone. Baka meron tayong nakakaligtan dito. Carlito Capus. Another brand new name sa ating Fun Saturday Live. Carlito Capus. Thank you, Parikoy, and welcome sa ating Fun Saturday Live. Francia Morales is also with us today. Francia Morales, Noli Delina or Delinia. Bicolano yata ito, ha? Noli Delinia. Sa Naga ka ba, Parikoy? Shout out na lamang. And then kay paring Carlito Capos, paring Diego Cuner, Francia Morales, lahat po ng mga bago sa ating listahan, thank you very much sa inyong pag-alalay. At kalabit na rin yung mga kapitbahay natin, para nalalaman nila itong mga balita natin dito. Kagaya nitong balita na ito na si Sara Duterte. Si Sara Duterte ay bumitaw sa kanyang political party na sumusuporta kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pare ko, maraming mga eksena ngayon dyan sa Pinas. Sabi niya, ang kanyang kadahilanan kung bakit siya bumitaw sa kanyang partido na sumusuporta kay Bongbong Marcos is because of the political toxicity. Political toxicity. Masangsang na amoy at nabubulok na kalagayan ng politika sa bansa. Dahilan niya ng kanyang irrevocable resignation. Okay, tignan mo yan, ha? Teka, sandali. Para mas exciting, pakinggan natin itong report nito. Meron tayo dito galing kay Harleen Delgado ng UNTV. The Lakas Christian Muslim Democrats or Lakas CMD respects the decision of Vice President and Education Secretary Sara Duterte to leave the party. Duterte announced the resignation from the party following the demotion of Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo as House Senior Deputy Speaker and the alleged ouster plot against House Speaker Martin Romualdez. The Vice President thanked her party members for the support, noting that the public's trust for her to serve cannot be poisoned by political toxicity and undermined by political power play. The National Unity Party, or NUP, vowed to continue working closely with Romualdez, commending his leadership in the lower house in less than a year in office. Nationalist People's Coalition, or NPC, Chairman and former Senate President Tito Soto also affirmed their party's alliance with President Ferdinand Marcos Jr. and Romualdez's leadership. For political analyst Professor Dindo Manhit, the throwing of support of major political parties behind Romualdez only shows that the House Speaker has the upper hand in the lower chamber. But he believes VP Duterte's departure from the party won't leave much impact. Siguro mas klaro lang ngayon kasi minsan may agam-agam na behind the scene ang talaga nagpapatakbo ay si dating Pangulong Gloria Macapagal. So ngayon, klaro na ito ay under the political leadership of Speaker Martin na mukhang may confidence rin naman ng Pangulong Marcos Jr. At this moment, this is more, I think, consolidation of support for President Marcos Jr. So, nung malaki ba ang nawala? Maaaring hindi kasi si VP Sara ay isa lamang taong sumama sa Lakas bago siya sama. So, tingnan natin how she evolves and creates her own political organization. He adds the current issues hounding the House leadership will not affect the advancing of President Marcos's legislative agenda. May mga napapataspat na lumulusot o napag-uusapan at nabobotong na batas na has been transferred to the Senate for their own approval. They have at least 2 weeks to go, but I believe Speaker Martin is in total control of the House of Representatives. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you very much, Harleen. Maraming salamat. Francia Morales, thank you. Sabi niya, salamat, Furel.
Sa greetings, I'm here sa New Jersey, USA. Thank you. Maraming salamat, Francia Morales of New Jersey. Saan sa New Jersey? Baka nasa likod ka lamang nitong kalsada namin din ha? Oh, dito kami, talikuran ng mga bahay dito pare ko ay Mare Francia Morales. Si Carlito Capuz is from Makati, sa Metro Manila. Si Diego Cuner from Naga City. Alam mo ito, dalawa itong mga haligi ni Marcos riyan Although sabi ko na nga, ang politika sa atin, sip-sipan lang yan You sip-sip me, I sip-sip you May makukuha ba ako sa iyo? Okay, I will sip-sip you. Wala akong makukuha sa iyo, esta puera ka. Ngayon, ito pong mga tao na ito, Gloria Macapagal-Arroyo at saka Sara Duterte, ang mga ito ay sumanib lamang ito sa grupo ni Marcos. Walang service orientation na adhikain kundi preservation ng kanilang mga pwesto sa politika. Because the politics in the Philippines is business. Hanap buhi ang politiki sa bansa. Kita mo na? Kaya yung development na ito involving dito yung dalawang mga leaders na ito, mga political clans, Sara Duterte at saka Macapagal, mga ito I don't know kung ano ang talagang nasa sa loobin ni Marcos, pero sa akin, sa saloobin ni Furel Salvo, matagal na itong gustong humiwalay Bakit? Malapit na ang midterm na eleksyon. Kailangan meron na sila mga sariling mga paninindigan in preparasyon sa eleksyon 5 years from now, presidential. May kani-kanila mga motibo ito, pag-uusapan natin yan. Mamaya, sa ikalawang segment ng ating palatuntunan. Si Duterte naman, sumama lang ito sa lakas CMD. Noong siya'y tumakbo bilang Vice President para magkaroon sila ng unity fight. Hindi unity Unity fight. Bakit? Hanggang ngayon may pakinggan ninyo at panoorin ninyo ang kanilang mga kani-kaniyang mga vloggers at mga trolls. Sila ang mga nag-aaway. Siraan kaya yung unity actually ay hindi unity meron silang gera sa ilalim ng kanilang partido. Kaya ito expected na ito Kung kayo'y nagmamasid consistently with the political system in the country, makikita ninyo ito ay realignment na. Ngayon sa kalagayan ni Arroyo, malas niya lamang sabagat naisahan siya Naisahan siya. Naisahan ang Coup Queen. Ang coup d'etat queen, naisahan ng grupo ni Makoy. Kaya yung kanyang Glory B, planned coup, nawala. Siya ang Couped d'etat. Di ba? Sabi ng kapitbahay namin si Gloria Macapagal-Arroyo ang naisahan na Couped d'etat siya ng grupo ni BBM. Second hour ng ating Fun Saturday. Fun Saturday Live! Saturday Live! Napag-uusapan na rin lang naman natin itong coup d'etat. Sabi ni Arroyo, anong tawag niyan? Prerogative ng Speaker of the House at ng Presidente ang galawin, balasahin ang loob ng Kongreso depende sa pangangailangan nila ng mga manpower sa pagsulong ng mga batas. Ayon sa kanya, si Marcos ay nireorganisa ang Kongreso bilang bahagi ng proseso ng pamahalaan. At ito ay nagaganap once in a while,
Yan ang justification ni Gloria Macapagal Arroyo. Meron tayong report from Gio Robles ng Television Channel 5. Also joining us here is from his war bunker in the House of Representatives, is our Speaker Martin Romualdez. Ganito ang bungad ni Pangulong Bongbong Marcos nang ipakilala si House Speaker Martin Romualdez sa capability demonstration ng Philippine Navy sa Zambales. Tila ba pahapyaw sa umuugong na bantang kudeta sa kanyang pinsan at tensyon sa Kamara. Kahapon nga, tinanggal bilang Senior Deputy Speaker si Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo. Sa kabila ng demotion kay Arroyo, wala raw nakikitang kakaiba rito ang Pangulo. Sa panayam kay PBBM sa Pugudpud, Ilocos Norte, sinabi ng Pangulo na ang lahat ng ito ay bahagi lang ng reorganization sa Kongreso. Prerogatibo raw ito ng House Speaker. Nangyayari talaga yan. I don't think not any of us know what it all means. Where the chips will fall after all of this reorganization. But I don't think it is. I think we should also be careful to not read too much into it. I really see it just as a run-of-the-mill. It comes in once in a while, a run-of-the-mill na reorganization na ginagawa sa House. Hindi na rin daw dapat bigyan pa ng ibang kahulugan ang pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte mula sa partido ni Arroyo na Lakas CMD. Malinaw naman daw kasi ang pahayag ng bise. Very simple, exactly as she says. Alam mo naman si Inday Sara is very plain spoken. Kung ano yung sinabi niya, yun ang ibig sabihin niya. She has too much work to do. So she cannot be involved in any of this. She cannot allow herself to be distracted. That's the way I read it. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5. Well, thank you, Gio. Maraming salamat sa News 5. Thank you very much. At saka kay Rosana Narume dyan sa Japan. Rosana Narume dyan sa Japan. Leoren Elizabeth. Happy watching na lamang mga Mariko at saka mga Pariko. Kay Mano Kumar, thank you for watching. I don't know kung ito ay Pilipino o kaya ito ay Arabo. Mano Kumar. Parang Jundity Valencia. So, wasak na ngayon ang Unitem. Unitem. I don't think so, pare ko. Sabi ko na sa iyo, yung mga yaan, mga sarsuela de bobo yun . Mga sarsuela yan . Wag natin masyadong papansinin yun, yung mga ganyan, paring Roland, di ba? Roland Tan. Thank you, pare ko. Where are you, Roland? Saan ka? At saka Noli Delinia. Mga ito, silent audience natin dyan, Carlito Capos. And of course, paring Maring Francia Morales. At saka maraming iba pa. By the way, anumang galaw sa politika dyan sa bansa, mga kababayan, it only shows the true character ng mga personalities. Sabi ko na nga kanina, dyan sa Pilipinas, walang pake sa tunay na serbisyo publiko ang mga leader natin riyan. Fuera de los buenos, sabi ng mga Espanyol. Hindi naman lahat, Pero marami na riyan, meron akong mga kakilala riyan nung ako'y naandyan pa. 25 anyos tayo dyan sa broadcast from Naga to Manila. Bago tayo lumipad papunta rito, 25 anyos tayo. Nakasalamuhan ng mga politiko riyan. At sa loob ng panahon na yan ay nakilala ko labas at loob ng kanilang mga bituka. As compared ngayon, grabe ang pagkakaiba ng politika ngayon sa bansa. Wala na yung serbisyo publiko riyan . Ang naandyan na ang politika, power, and money. Yun ang masaklap na katotohanan sa marami sa mga nandiyan sa serbisyo ng gobyerno natin. Kaya kung meron tayong mga pastillas, meron tayong mga 6.7 billion
na mga kasalaulaan, di natin maituturo yun sa kanila. Sabagat ang turo natin sa kanya na isang daliri, 4 o 3 daliri ang nakaturo sa atin. Nakaturo sa kanya 2. Pero ang 3 nakaturo sa atin. That's the kind of Philippine politics today. Nandiyan ang family dynasties, nandiyan ang mga cronies, mga oligarchs, equals importation. Kaya yung factory natin dyan sa Pinas, patay na. Wala na. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Kaya magtataka ba kayo kung yung meron tayong Teves? Kung meron tayong Teves na sinasampal ngayong kaliwat kanan ng mga ebidensya para sampalin na ng mga kaso ng krimen. Bilang isang representative ng isang probinsya, dapat siya ay salaminan ng magandang asal. Asal ngayon ang Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Kahapon Friday, sabi niya, may mga plano ang Bureau of Immigration na siya'y iligpit. Sabagat may intercept order na natanggap siya na siya ay babantay ang pagpasok ng Pilipinas ng Bureau of Immigration sa isang sinister plot. Yan si Arnolfo Teves Jr. Meron tayong report dito kay Dante Amento ng UNTV. In a video posted today, May 19, on his social media page, Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. claimed there was a plot by the Bureau of Immigration or BI to intercept him should he return to the country. Teves said it was even before the filing of charges against him. Ito pala ang totoong rason kung bakit nila ako gusto umuwi. May order ngayon na pag ako ay dumating, ako ay i-intercept. He stressed that this measure is against his rights. Palagay na natin, for the benefit of the doubt, may kaso ako. Still, I am innocent until proven guilty. Hindi ako dapat i-intercept, hindi ako dapat hulihin. Meanwhile, in a statement, the immigration clarified it was part of the protocols for monitoring individuals subject to high-profile cases. And arresting Filipino nationals is not within its scope or authority. The BI added they received a request from the Philippine National Police Aviation Security Group to expedite Teves' arrival, for they will be providing security assistance to ensure his security and safety. Department of Justice or DOJ Secretary Crispin Rimulya also clarified the government is following the process and rule of law. Rimulya explained it is the immigration's duty to guard our borders and to make sure no troubles at the borders. Remember, we've been observing due process every which way possible for every person accused of a crime. Lahat yan, inaayos natin at ginagalang natin ang mga karapatan. Wala ho tayong pinalulusot dyan na pagkakamali sa mga tao. We don't ano. Ayaw natin mga pinagtao, gusto natin tama ang proseso. Kaya nga kung matagal man ang proseso, sinasabi namin sa inyo, yun talaga ang proseso. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. We serve the people. We give glory to God. Thank you very much, paring Dante Amento ng UNTV. Paring Daniel Razone. Thank you sa mga sharing sa atin ng mga balita riyan. Maraming salamat. Alam mo itong si Teves ay isinangkot dito sa garapalang pagpatay sa Negros Oriental Governor na si Orwell Degamo. Hindi lamang yan, involved pa rin siya sa siyam na iba pa na kaso ng mga pagpatay. Nananahimik na lamang nitong mga nakalipas na mga panahon dahilan sa kapangyarihan. That's Philippine politics. Yung mga biktima na nanahimik, sabagat ang mga politicians natin dyan has a combination of power and money. Yan ang politika sa Pilipinas.
Kaya nga ba't pinakikiusap natin, etong programa na ito, wala ho nagbabayad sa akin dito eh. Hindi rin ako employed ng kahit sino eh. Ito'y isang busilak na paglilingkod natin sa ating mga kababayang mga Pilipino. Sinimulan natin ito 59 years ago para lamang mapaglingkuran ng mga kababayan nating mga Pilipino. Paring Rodi Santos, good morning. At saka Franjo Morales, sabi niya, taga Pasay. Maraming mga Pinoy dyan sa Pasay. Franjo Morales ng Pasay City sa New Jersey. And then si Elizabeth Lloren, ay salamat, naabot ko rin na mapanood ng live ang inyong programa. Thank you, Beth. Elizabeth Lloren. Saan ka ngayon, Beth? Na-share niya na rin, ano ha? Thank you. Maraming salamat, Beth. Saan ka ngayon? Maray na Banggi po. Bicolana. Si Elizabeth Lloren ay Bicolana. Thank you, Beth. Maraming salamat. Diyos mabalos na lamang. And then masilip ko ulit itong aking telepono. Aling Marie. Aling Marie. Also with us today, silent audience natin, si Aling Marie. At saka si Mano Kumar, at saka Rosana Narume. Alam mo, pag pinag-uusapan natin ang politika sa bansa, naalala ko tuloy ang yumaong Miriam Defensor Santiago eh. Although nung araw, nagkakabungguan kami dalawa nito nung ako'y naandyan pa sa Maynila. Nung ako'y naandyan pa sa DCXL sa Manila, si Miriam ay cabinet member ito ni Corazon Aquino. May mga issues itong nasasangkot doon sa mga immigrations na nais kong maliwanagan sa kanya. So iniimbitahan ko baka pwedeng pumunta sa studio para magkaroon kami ng live na balitaktakan. Kaya lamang at the time si Miriam, ayaw niyang pumunta nang wala siyang script. So sabi niya sa akin sa magitan ng sekretarya niya, sabi niya, provide me with your proposed questions before I go to your studio. Hindi ako ganyan eh. Hindi ako nagbibigay ng mga review questionnaires eh. Kaya hindi siya makapunta sa aking programa. Dahilan ang requirement niya, may questionnaire siya. Pero ito ngayong wala na siya, yumao na. Naalala ko yung kanyang mga kataga sa kasalukuyang breed ng ating mga politicians. Ngayon, kung lahat pala tayo honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitingnan tayo? Sino kaya dito? That is a problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibuunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay. At imbestigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. God bless you. Rest in peace, Senator Miriam Defensor Santiago. Sana, wala eh. Wala nang sana. Hindi tumiim sa puso at damdamin ng mga senador at congressmen itong mga kataga na ito eh. Liban na lang marahil kay Risa Hontiveros. Yun na lang ang nag-iisang kaluluwa diyan sa Senado na nakikita ko na merong tunay na pagmamalasakit. Kaya't siya ang nilalapitan nitong mga naaapi ng pamahalaan.
diyan sa Pilipinas. Isa pa sa mga na-appear yan, yung mga nandiyan sa Pag-asa Island. Isinalampak natin riyan yung mga pamilya ng mga mangingisda with glorious promises from the government. Ngayon, pinabayaan. Thank you, Senator Jinggoy Estrada. Nadalaw mo itong ating Pag-asa Island riyan the other day. Kailan ba ito? Kahapon yata? Unong Webes. Sakay ng BRP Bonifacio binisita ni Senator Jinggoy Estrada nung Webes pala ang Pag-asa Island kasama ang isang general ng Philippine Navy. Siguro i-report na lamang natin ito. Cherian Torres ng ABS-CBN. Meron siyang report tungkol dito sa pagbisita ni Jinggoy Radio Estrada. challenges from China is a routine occurrence for those traveling to Pag-asa Island located in Palawan. It's nothing new for Joint Task Unit Pag-asa, who is tasked to secure this Philippine-held island. Galing po kami, sir, ng mainland Palawan, sir. For example, Tide Falls sa Puerto or sa Ulugan, sir. May nadadaanan din po kaming mangilan-ilan na Vietnamese fishing vessels. We also challenge them using the same SOP, sir. Pero mostly, sir, sa state ko po dito, sir, sa West Philippine Sea, talagang mas marami po yung Chinese talaga. The Armed Forces of the Philippines also calls out every intrusion within the country's 200 nautical mile exclusive economic zone. For residents of the island, the presence of Chinese ships around the island is a daily reminder that their situation is not normal. Hindi naman po mawawala, ma'am, yung takot kasi po yung mga Chinese vessel po nandyan lang po sila, nakapalibot lang po sa atin. Hindi po natin alam po ano po yung susunod na mangyayari. Pero po, syempre po, tinatatagan lang po namin yung loob namin, tsaka ginagawa lang po namin yung responsibilidad at obligasyon po na binigay po sa amin dito po. Pag-asa Island is home to 350 civilians who enjoy free housing, water, and rice supplies. Makeshift classrooms have also been put up for the island's 73 children. Village Councilor Julie Mendoza, who has been a resident for 9 years, is calling on government to do more to help their community thrive. Yung pangangailangan po talaga namin dito yung pagkain. Magkaroon po sana ng mga sasakyan na pangdagat, mga ganun. On Thursday, Senator Jinggoy Estrada and Armed Forces Chief General Andres Centino checked the people's situation in Pag-asa Island. Both agree government needs to pour more resources to the island. I will ask my fellow senators and I will convince them na para dagdagan yung pondo ng modernization program ng AFP. And I think that is quite important. Siguro 600 million for Pag-asa Island, that might be quite exorbitant. So siguro kalahati muna in tranches. Cherian Torres, ABS-CBN News, Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Thank you very much, Cherian. Etong ating Philippine Air Force ay merong panukala ng 657 million pesos na halaga ng proyekto na nais nilang gawin dyan sa Pag-asa Island, hindi lamang sa proteksyon ng ating mga karagatan, kundi sa proteksyon ng mga mamamayan na voluntaryo na nais ng manirahan dyan sa Pag-asa sa tulong ng pamahalaan. Ang problema, yung mga mangingisda na nai-assign riyan, hindi makapangisda. Gawa ng mga nakapalibot na mga barko at bangka ng mga paramilitary na mga Chinese at maging ng Chinese Coast Guard. 657 million ang hinihingi ng Philippine Air Force na tulong dyan sa Pag-asa na sana'y makarating. Ano ha? Kami nais ding makarating dyan kay Sugar Momji Mixed Videos. Okay ang pangalan niya, no? Hindi Sugar. Super pala. Malayo kasi itong aking screen ng YouTube sa aking kinapupwestuhan .
Hindi ko mabasa ng maayos. Super Momji Mixed Videos. Sabi niya, good morning po. New subscriber po and greetings na lamang from Australia. Aba, malayo pala eh. Kaya malayo ang tingin ko eh. Australia para si Super Momsy. Super Momsy Mix Videos dyan sa Australia. Thank you very much and happy watching dyan sa Australia. Dyan anong oras na? Alauna na? Alauna na riyan sa Australia ng hating gabi. And of course, ang pare nating FC Baidal, sabi niya, good evening na lamang Furel, sabi ni FC Baidal. Nanonood din sa atin ng mga ito ay sa magitan ng ating YouTube simulcast program. And then Rosana, nandoon, Rosana Narume, naandyan din siya. Dalawa pinanunuuran mo, Rosana. Yung ating broadcast dito sa YouTube, sa Facebook. At ngayon, naandyan ka rin sa YouTube, ha? Rosana Nayume. Sabi niya, shout out na lamang po kay Sir G. Tama ba? Ang layo kasi, Rosana, layo eh. Good evening na lamang and then always, please, keep safe na lamang, especially to all the viewers, sabi ni Rosana. At saka, paki-shout out po kay Sir G's at sa lahat ng mga super momshi troops natin dyan sa Australia. Aba, yun pala eh. Mga kaibigan pala ni Rosana at kakilala. Eto mga naan dyan sa Australia nating mga manonood. Thank you. Maraming salamat, Rodi Santos. Good morning, Furel. Sabi ni paring Sok Efren de Marano, magandang umaga, Furel, watching here sa Glendale, California. Thank you. Maraming salamat. Diyan sa Canada, kababayan. Diyan sa Canada, welcome na lamang tayo riyan ng mga kababayan nating mga Pilipino at salamat sa pamunuan ng Government of Canada. Sabagat ang Canada at ang Pilipinas ay meron ngayong mga kasunduang pinapasok hindi lamang sa magitan ng mga trading o kahanap buhay, kundi maging sa Indo-Pacific Safety Strategy. Yan ay para mapangalagaan ng katahimikan ang seguridad ng Pilipinas laban sa mga mapangamkam na mga daliri ng China. Magandang report ito, pakinggan natin. Galing ito kay Madeline Villar Moratilio ng Net25 Manila. After the courtesy call at the President's Hall in Malacanang Palace yesterday, Canadian Foreign Minister Melanie Joly met with Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo in Makati City Friday. Representatives from the countries discussed an Indo-Pacific strategy in which the Philippines may have a vital role. Canada previously released its regional strategy last January. Its measures include engagements with the Association of Southeast Asian Nations or ASEAN, with the aim to strengthen its ties to the regional bloc. Canada also hopes to set a Canada-ASEAN free trade agreement. Manalo lauds the Canadian minister for the initiative to establish the strong ties with the country. Manalo adds that the two nations will continue the exchanges and dialogues ahead of the 75th anniversary of the country's bilateral relations with Canada next year. Madeline Villar Moratilio reporting for Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Thank you, Madeline. Maraming salamat sa Net25. By the way, bago natin wakasan itong unang segment ng ating Fun Saturday, nais ko lamang na ipaabot sa inyo na sa larangan ng edukasyon ng bansa, merong ipinapasa na
panukalang batas o kaya bill ang Education Committee diyan sa Kongreso. At ito ay para mabigyan ng proteksyon yung mga guro natin laban sa mga kaso na maaaring isampal laban sa kanila sa mga tinatawag na pang-aabuso sa karapatan ng mga kabataan o kaya mag-aaral. Pakinggan natin si Bernadette Tinoy ng UNTV. Alamin natin ang maigi kung ano ang detalye tungkol sa bagay na ito. Kung kayo ay mga guro dyan sa Pilipinas, additional protection habang kayo ay naninilbihan bilang mga guro sa loob ng mga paaralan. The House of Representatives Basic Education Panel approves the bill that aims to protect teachers from child abuse which fall under the exercise of discipline authority in the classroom. According to Pasig City Representative Roman Romulo, the bill aims not to exempt teachers from child abuse law, but to provide concrete guidelines in disciplining students. He added that this will not lose the value and significance of the children's right in the amendment. Hindi ma-exempt ang teachers sa child abuse. Alam po ninyo kung during the course of the hearing po, nang nagtatanong rin po ako, ang lumabas po na intensyon ng bill po, ay ang gusto lang po nila ay magkaroon po ng mga guidelines ang ating mga guro na pag nasa classroom setting po, ay meron po rin silang disciplining authority. Under the Republic Act No. 7610, or Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act, parents, guardians, and teachers can be liable when committing exploitation and maltreatment against the children. The Department of Education, or DepEd, also reiterates the Child Protection Policy Manual, which prohibited teachers to use corporal punishment like public shaming or harming students. According to Alliance of Concerned Teachers, or ACT chairperson Vladimir Quechua, tons of teachers went to the agency to seek assistance when facing charges of child abuse in disciplining students. May teacher na sinaksak, may teacher halimbawa sa Orolyo ay kaya ginamitan ng paputok. Kung yung sa Pampangasinan niyan, sinaksak, inabol ng saksak ng mga bata, minumura ang mga teacher. Meanwhile, parents have different perspective in teachers disciplining their children. Okay lang naman na pagsabihan ng mga teacher, pero wag naman nilang paluinaan. Students also have different opinion, as some finds corporal punishment traumatizing. Bernadette Tinoy, UNTV News and Rescue. We serve the people, we give glory to God. Thank you, Bernadette. Maraming salamat ng UNTV. Maring Marietta Acedera Lee, nanonood sa atin sa mga sandaling ito. Marietta Acedera Lee, paring Arnel Mercado also with us today. Soke Friend de Merano also with us today. Francia Morales also with us. Elizabeth Liorene. Thank you. Maraming salamat. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance, now streaming on W.FGS. Meron na tayong 4 na minuto makalipas ang ganap na ika-11 ng gabi, Philippine Standard Time. Alas 11:04 naman ng umaga, Eastern Standard Time, USA. Alas 6:04 ng gabi dyan sa Saudi Arabia. Alas 3:04 naman ng hapon dyan sa London. Anay na naibalita natin mga kababayan dito sa ating second segment ng ating Fun Saturday Live, ay tatalakayin natin yung balita natin kanina
na may kaugnayan dito sa resignation ni Gloria Sara Duterte. Ito'y in consonance o kaya pagsunod at kasunod ng demotion. Yan ang kataga. Demotion. O kaya pagbababa ng ranggo ni Gloria Macapagal-Arroyo bilang Senior Deputy Speaker ng bansa. Senior Deputy Speaker ng bansa. Ngayon, binaba na yung kanyang ranggo. Hindi na siyang ikalawa na pinakang malakas na tao sa Kongreso ng bansa. Sabi nga ng isang headline, Arroyo removed as Deputy Speaker of the House. Matindi yan. Ngayon, pabayaan na muna natin si Sara eh. Si Sara bubuntot-buntot ito, may sariling agenda rin yan eh. Wag na muna kay Sara. Siguro some other time, pag-usapan natin si Sara. Si Sara ay lahat din ay gagawin ito para maisulong ang kanyang adhikain na maging presidente pagkatapos ng termino ni Marcos kung KUNG, kung hindi mananagumpay si Gloria Macapagal-Arroyo na maging federalismo ang bansa, forma ng gobyerno sa Pilipinas. Pag-usapan natin ito mga kababayan. Bakit tinalis si Gloria Macapagal-Arroyo? Huwag natin kaligtaan si Gloria ay isang trapo. Hindi basahan ha? Trapo. Traditional politician. Si Gloria ay protektado ng kanyang family dynasty. Si Gloria ay may suporta and in connivance with cronies and oligarchs. Meron siyang clout. Two ways sa mga tao na ito with money and goons. Yan ang mga politiko sa bansa natin. Si Gloria, mga kababayan, etong pagkakaalis sa kanya ay nagpapatunay lamang ng kanyang pagkatao. Bago pa man natin ito i-broadcast ngayon, last Saturday, if you remember, broadcast na natin si Gloria Macapagal-Arroyo. Ang paglaan natin ng insight sa buhay ni Gloria last Saturday was in consonance with the news that broke up. Napakinggan ninyo nitong nakalipas na Huwebes ang pagtanggal kay Gloria sa kanyang pwesto bilang Senior Deputy Speaker ng Kamara. Alam na natin ito'y magaganap last Saturday pa. Gawa ng meron tayong mga tao na naandyan po nakatutok sa mga sensitibong sangay ng ating gobyerno. Meron tayong mga kaalyado riyan sa Malacanang. Meron tayong mga kaalyado dyan sa Kongreso, sa Senado. Sabagat paano tayo makapagbibigay ng busilak na kaalaman sa ating mga kaamistade sa ating FSL community kung hindi tayo gagawa ng network ng mga legitimate at mga patriot na mga journalists sa bansa. Last Saturday, alam ko na may magaganap eh. Hindi ko lang malaman kung how soon it would happen, pero alam ko na sisibakin si Gloria Macapagal-Arroyo sa pwesto. Kaya nga last Saturday, pinatiuna ko na ang kanyang pagiging gahaman sa pwesto. Kung natatandaan ninyo mga kababayan, bakit tinanggal sa pwesto si Gloria Macapagal-Arroyo? Sabagat unti-unti, China style, cabbage style, salami style, nakuha ni Gloria sa China, wag mong bibiglain para hindi ka mapansin. Unti-unti, sakmalin mo yung paligid. In other words, habang
nasa Kongreso si Gloria at bilang Deputy Speaker of the House, unti-unti itong bumubuo ng kanyang mga galamay, ng kanyang sariling clan of congressmen sa loob ng Kongreso. Ang kanyang adikain, patalsikin si Martin Romualdez bilang Speaker of the House. Alam niya ang maniobra sapagat hindi minsan na kanyang ginawa ito. Kaya nga ba sabi ko, the Queen of Coup, Couped di itat, Reyna ng Couped di itat, si Gloria Macapagal Arroyo. Bakit? Kabisado niya na ito eh. Only this time, naunahan siya. Naunahan siya eh. Ha? Unti-unti niyang binubulungan yung mga congressmen na sa kanyang pag-aakala, mga kaalyado na. Pare ko, si Gloria ito, alam mo, hindi na tayo nasisiyahan sa leadership ni Martin. Kaya, balak ko na palitan siya. Yan. Yan si Gloria Macapagal Arroyo. Ang kaso, may nabulungan siyang isa. Eto'y ayon sa aking grapevine, ha? May nabulungan siyang isa. Yung nabulungan niya, kaalyado pala ni Martin Romualdez. Nabulungan niya si Martin. Speaker, alam mo, magmasid-masid ka. Si Gloria Macapagal Arroyo ay nangangalap ngayon ng mga sundalo. Nais kang patalsikin. Nais patalsikin ni Gloria Macapagal Arroyo si Speaker Martin Romualdez. Bakit? Sabagat mismong sa kanyang sariling makakataga, mismong sariling mga kataga ni Gloria Macapagal Arroyo, sabi niya, when President Marcos won, I wanted to aspire for the speakership of the House. But it soon became apparent that he was more comfortable with the congressman, his cousin, Martin Romualdez, as speaker. So, I laylo. Kahit na rin nyo, ambisyon talaga ni Gloria Macapagal Arroyo noong naupo bilang presidente si Marcos na siya ang magiging Speaker of the House. Na-discover ni Martin Romualdez, ba ang lintik ha? Talagang ang nakasanayan talagang hindi mo mababago ha? Bakit nakasanayan ni Gloria Macapagal Arroyo? Let us count the ways. Sabi nga balikan natin ang kasaysayan ni Gloria Macapagal Arroyo as Couped di etat queen. Ito ang bansag niyan Reyna ng Coup d'etat, Gloria Macapagal Arroyo. Bakit? Noong 1985, mga kababayan, panahon ito ni Marcos. Alam mo di ba yung mga, anong tawag yan? Yung mga wolf, yung mga wild dogs sa kabundukan. Di ba? Etong mga ito, naghahanap ng makakain. Pag may makita sila, kagaya ng mga hyena, for example, mga hyena, pag may makita silang lalampa-lampa, kakatayin nila ito hanggang mamatay at kakainin. Yun ang itsura ni Gloria Macapagal Arroyo sa politika, nang makatikim ng power and money sa kapangyarihan. 1985, si Gloria, alam niya na ang kapangyarihan ni Mr. Marcos ay nabibilang na lamang. The Senior Marcos. Nabibilang na lamang. Dumarami na yung mga taong laban sa kanila
sa pamilya ng mga Marcoses, dumarami ang mga organisasyon ng mga siviko, dumarami ang samahan ng mga kabataan, mga manggagawa, sumama si Gloria Macapagal-Arroyo sa Gabriela. Hindi ito yung party list, original na Gabriela. Samahan ito ng mga kababaihan sa bansa na mga titulado, all ranks of life, upang salungatin ang mga hindi na magagandang ginagawa ng Marcos administration. Ang kanilang adikain, sipain sa pwesto, i-coup di etat si Marcos Sr. Yan ang unang kudeta plan ng grupo ni Gloria Macapagal-Arroyo. Marcos! Well, the rest is history. Alam na natin kung ano nangyari 1986. 1 year after that, ay nawala sa pwesto si Marcos, dinala sa Hawaii. Sabi ni Marcos, bring me to Hawaii. Ang dinig naman ni Uncle Sam, Hawaii. Kaya doon siya dinala. Ang kaso, hindi preparado si Mr. Marcos. Akala niya sa Hawaii lang siya dadalhin. Dala-dala niya ang limpak-limpak, milyong-milyon na cash Philippine money. Dala-dala niya yung mga mamahaling mga bulto-bulto na mga artifacts. Dala-dala niya ang lahat ng yaman nila na naimbak sa loob ng Malacanang. Dinala sa Hawaii. Na-discover ng customs ng Hawaii. Aba, sandamakmak na pera to. In cash, in dollars and Philippine peso. Sandamakmak. Bakit napasok doon? Sabi ni Marcos, I told you to bring me to Hawaii. Why here in Hawaii? Nagkalintak-lintak ngayon si Mr. Marcos. Kaya yung kanyang hidden wealth, yung kanyang unexplained wealth, yung mga Swiss accounts, nadiskubre. Hanggang ngayon, ang nasa kustudiya ni Bongbong Marcos at ni Imelda, ang mga papeles nito bilang mga administrador. I told you to bring me in Hawaii. Why Hawaii? Kita na. Balik tayo kay Gloria Arroyo. That was the first instance. Pagkatapos, kumandidato siya bilang vice presidente ni Joseph Erap Estrada. Joseph Erap Estrada, 2010. Sabi niya, hindi 2010, 2000 pala, hindi 2010, last na ito. 2000, kandidato siya, vice president ni Erap Estrada. Pagkatapos, sabi ko na nga, pag ang mga wild dogs naghahanap lamang ng makakain, hanap siya ng butas. Pinangunahan niya ngayon itong kudeta labang kay Erap Estrada. Ano ang sabi ng mga international newspapers sa Pilipinas? Ang sabi rito diyan sa Pilipinas, ito ay nagkaroon ng talagang balidong kaso si Erap Estrada, kaya ito ay nagbitaw. Ang katotohanan niyan, sabi ng New York Times, etong sinulat ni William Overholt, sabi niya, eto'y mabrul lang nangyari. Well-planned na kudeta ng Vice President ang nangyari kay Joseph Erap Estrada. Second, coup d'etat. Para maagaw ni Gloria Macapagal-Arroyo ang pwesto kay Erap Estrada. Kaya si Erap, 2 taon lamang nanunungkulan, tanggal sa pwesto. Pumalit si Gloria Macapagal-Arroyo. Sabi ng International Herald Tribune, sabi niya, ang opportunist coalition by Gloria Macapagal-Arroyo and business elite and leftist organizations orchestrated the People Power 2 movement.
Coup d'etat. Pinamunuan ni Gloria Macapagal-Arroyo. Hindi sa atin yan. Galing yan sa mga international newspapers. Ngayon, para ipakita sa tao na talagang wala naman siyang intensyon na tumagal sa pwesto, kaya sabi niya, hindi naman ako tatakbo. Tatapusin ko na lang ang panahon ni era. Ayan mga pangakong politika eh. Nung malapit na yung eleksyon, I am running for the presidency. Kaya, from 2000 to 2010, siya ang naging presidente. Tinalo siya, wala na siyang pagkakataon pang mabalik sa pwesto bilang presidente dahilan sa saligang batas. Kaya sa pagkagahaman niya sa politika, tumakbo bilang congresswoman. Tumakbo bilang congresswoman sa panahon ni Rodrigo Duterte 2016. Nakipag-connive siya, sabi ko na nga sa inyo, ang politika sa atin parang hunyango. Kung ano ang kulay ng nasa kapangyarihan, yan din ang kulay ng mga pusakal na mga trapo. Kaya ano nangyari? Naging congresswoman. Ang kaso nung naging congresswoman siya, ang Speaker of the House, si Pantaleon Alvarez. Speaker of the House, Pantaleon Alvarez. Panahon ni Rodrigo Duterte. Ano na naman ang ginawa ni Glory B? Anong ginawa ni Glory A? Glory M? Anong ginawa niya? Panahon ni Rodrigo Duterte, July of 2018, habang nagtatalumpati si Rodrigo Duterte sa kanyang zona, State of the Nation Address, gumapang ang Couped group ni Gloria Macapagal-Arroyo pagkatapos lamang ng talumpati ni Rodrigo Duterte, prinoklama ang bagong Speaker of the House, Gloria Macapagal-Arroyo. Sorpresa! Nasurpresa si Pantaleon Alvarez. Anong nangyari? Yun ang ika-tatlo na coup d'etat ni Gloria Macapagal-Arroyo. Yun talaga ang gusto niya, maging Speaker of the House. Kaya at that time, ang talagang adikain ni Gloria ay ang maging kasukob ng plano ni Rodrigo Duterte na maging federalismo ang bansa. Bakit? Para to perpetrate in power unlimited. Walang katapusan. Ang nangyari, hindi tinanggap ng tao yung mga federal na yan Sabagat alam ng tao na kapag federal, mamamayagpag ng husto forever and after ang mga family political dynasties, yung mga cronies, yung mga oligarchs, talagang magtatampisaw na ng husto ng yaman sa politika diyan sa bansa. Pantaleon Alvarez, ang huling naging biktima ni Gloria Macapagal-Arroyo. Ang lahat ng ito ay alam po ng grupo ni Marcos. Alam niya ng grupo ni BBM. Alam niya ng grupo ni Martin Romualdez. Kaya minamanmanan nila sa bawat kilos ni Gloria Macapagal-Arroyo. Naalaman nila na malapit ng mahinog ang plano ni Gloria Macapagal-Arroyo na mag-take over bilang Speaker of the House sa administrasyon ni Marcos. Inunahan siya ni Martin Romualdez. Alang kaya ninyo na yan na ang katapusan ng kapangyarihan ni Gloria? No. Tandaan ninyo, may kaalyado siya. May isa pang pagkakataon. Wala pang wheelchair si Gloria Macapagal-Arroyo kung sakali panahon ni
Sara Duterte, siya ang magiging vice presidente. Alam naman ninyo, hiwalang batas maging saligan na magkukontrol, magpapawalang bisa sa kanyang adikain na maging muli vice presidente. At pag natuloy ang kanilang adikain, kasamang isang pungol na artista riyan sa Senado, gusto niya ay federalismo, pansariling mga admirasyon, pansariling mga adikain, pansariling mga pangarapin, conspiracy. Conspiracy to remain in power. Kita na ninyo. Gusto niyang maging prime minister. Bakit federalism ang gusto? Hindi na siya pwedeng magpresidente. Kaya kung babaguhin ang sistema ng gobyerno, malaking tsansa na siya'y maging prime minister. Si Sara na ang maging presidente. Bahala na kayo riyan. Yun ang mga pangarapin, mga kababayan. Kaya sa kabila ng napakaraming mga anomalya sa ilalim ng pagiging presidente ni Gloria Macapagal-Arroyo, naandyan ang mga kudeta laban sa kanya, naandyan ang Oakwood Mutiny laban sa kanya, naandyan ang grupo ni Panfilo Lacson laban sa kanya, naandyan ang grupo ng mga sundalo diyan sa anong hotel yan diyan sa Makati, Sandamakmak. And then napakarami ng kanyang human rights violations. Sabi nga ng Human Rights International, humahabol kung hindi man nakaungos si Gloria Macapagal-Arroyo sa ilalim ng administrasyon niya ng mga paglabag sa human rights ng mga mamamayang mga Pilipino. Yun ang masaklap diyan sa pamumuhay ni Gloria Macapagal-Arroyo. Kaya lamang, sabi ko na nga, naungusan siya ngayon. Naungusan siya ng plano sa mga plano ni Martin Romualdez, Speaker of the House. Meron tayong isa pang issue na nais talakayin, mga kababayan, dito kay Gloria. At ito ay ang kanyang panukala na illegalize ang marijuana. Illegalize ang paggamit ng marijuana diyan sa bansa. Isinusulong niya ito sa Kongreso at ayon sa kanya, malakas ang kanyang paniniwala na ito ay makalulusot. Legal ang paggamit ng marijuana ayon sa kanyang panukalang batas. House Bill number 7817, Philippine Compassionate Medical Cannabis Act. Ito bulaga na pagsunod sa mga bansang mga mauunlad na ginawang legal ang paggamit ng marijuana, ang hindi binibigyan ng pagpapahalaga ni Gloria Arroyo ang pagkakaiba-iba ng sistema ng gobyerno ng mga bansa na ito sa Pilipinas at ang pagkakaiba-iba ng mga taong nanunungkulan sa gobyerno kumparado sa mga trapo diyan sa Pilipinas. Pakinggan natin sandali itong ilang mga voice clips na nais kong pakinggan ninyo, mga kababayan, upang maunawaan natin ang issue na ito ng cannabis o kaya ng marijuana na nais na gawing legal ni Gloria Macapagal-Arroyo. Pakinggan natin sandali itong mga nangyari sa ating kapaligiran. Kalulos-lulos ang sinapit ng isang 3 buwang sanggol matapos buhusan ng kumukulong tubig ang ulo at katawan nito ng kanyang 18 anyos na tiyuhin. Dead on the spot ang musmos na lapnos mula ulo hanggang paa. Ayon sa Kainta Police, kailangan daw pumasok sa trabaho ng ina ng biktima
kaya pinagkatiwala ito sa suspect. Nagpakulo ng tubig, no? At intention niya daw ay paliguan na maligamgam nitong bata. But unfortunately, nagdilim ang kanyang paningin na ibuhos niya sa bata yung kumukulong tubig na yon. Nabisto ang krimen nang ibilin daw ng suspect ang mga kapatid ng biktima sa kanilang kapitbahay. Kita kayong kapitbahay, bakit yung bunso, yung infant, ay hindi inintra sa kanila. So, sinilip nila yung residence nitong victim. So, nakita nga nila doon yung bata, hindi na gumagalaw at hindi na huminga. Based on the background, isa pong addict. So, based on the background, siya ay addict. Gumagamit ng mga kung ano-anong uri ng droga, kasama na ang marijuana. Ito po'y mga naganap ngayon lamang na linggo na ito, ha? Pakinggan ninyo itong isa pa. Yaan ay 3 buwang bata patay, binuhusan ng kumukulong tubig. Naganap yan itong linggo lamang na ito, itong week lamang na ito. Isang lalaki naman, ng hold up, ng hostage patay. Isang uring kaso uli. Tapos na tayo, nakakauwi ka na. Sabi na, walang mangyayari masama sa'yo. Oo nga. Paano ka namin tutulungan kung hindi ka makikipag-cooperate? Nung may narinig kaming isang parang putok, doon na kami nag-retaliate. Doon na tayo nagkaroon ng pagkakataon para mabawi itong biktima. Patay ang 29 na taong gulang na hostage taker na si Danilo Gonzales, Tubong, Las Piñas City. Kwento ng biktima. Humingi siya ng tulong. Para saan? Para sa kanyang kaligtasan. Sabi sa akin, tumawag ako ng pulis. Yung nilit ang mata niya parang nakasabo eh. Wala naman siyang demand. Ang sabi niya, nababanggit niya lang lagi ay may umahabol sa kanya. Na-recover sa crime scene ang baril at mga bala ng suspect. Ako ay walang magawa. Talagang gusto niya pumasok. Pagkapasok ko niya, sinara niya yung pinto at lagyan ng harang, sopa. May dalalab po siya palang baril. Ginawakan ako sa kwilyo eh. Nasa loob din ng bahay ang isa sa mga anak ng biktima nang mangyari ang pang-hostage pero nakapagtago siya sa cabinet. At dahil may dala siyang cellphone noon, nakahingi siya ng saklolo sa kanilang mga kaanak. Para matawag niyo po sa mga pulis. Nasa loob ka ng cabinet, nakakahinga ka ba? Opo, naiawang naman po yung, tsaka plastic naman po yung cabinet namin, plastic cabinet po. Tapos pilit niya po binubuksan yung kwarto. Okay. Nakikipagbuno po si Papa para hindi niya po mabuksan yung kwarto. Itong taong ito ay languna naman sa droga. Ang tao na ito ay languna naman sa droga. Ngayon, ito po yung mga krimen na naganap na ang mga biktima ng droga ay mga individual na mga tao. Dahilan sa kanilang pagiging mga durugista, ang kanilang mga biktima, kapwa nila, mga mamamayan. Itong mga bagay na ito, maaari sanang magkaroon ng complementary rebuttal kung ang mga nasa pamahalaan ay may busilak na pagmamalasakit upang ma-rehabilitate itong mga drug addicts na ito, mailigtas ang mga mamamayan laban sa mga karumal-dumal na krimen associated with drug addiction. Ang problema, masaklap mga kababayan, gawa ng maging yung mga law enforcing agencies natin, kasapakat. Pakinggan natin itong pinakikinggan hearing ng Senado headed by Bato de la Rosa. Sana iba ang leader na pinamuno rito eh. Sabagat walang katas, walang meaning, walang depth ang investigasyon na nagaganap dyan sa Senado laban dito sa 6.7 billion pesos na buy-bust operation ng Philippine National Police. Pakinggan natin ito. Umami sa katotohanan. Lang yan. Ginagago nyo kami. You're a low-quality leader for me. Uminit ang ulo ng mga senador sa gitna ng Senate Public Order Committee hearing kaugnay sa pagkakasabit ng ilang high-ranking PNP official sa nakumpiskang 990 kilo ng shabu na may presyong 6.7 billion pesos. Panay kasi ang turuan ng mga pinatawag nila mga pulis.
Pero bago ito, iginiit ni dating PNP Drug Enforcement Group Head Brigadier General Narciso Domingo na nadiskubre lang niyang may kinupit na droga ang ilan sa kanyang tauhan ng reviewin ang CCTV footage 5 araw matapos makumpiska kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo at isang atadero ang shabu. Nagnakawan muna bago kayo nagkadak ng inventory. Dumating ka after na nagnakawan. Dumalo rin si Mayo pero ayaw sumagot sa mga senador bukod sa ilang punto. No, Your Honor. So wala kang pinagpapasahan? No, Your Honor. Walang ganon, Your Honor. Si Police Lieutenant Colonel Glenn Gonzales na panay sabi sa komite na siya ang nagsumbong sa pangungupit ng shabu na bisto naman nagtangkang aregluhin ang pagkahuli kay Mayo. Uminit ang ulo ni De La Rosa sa pagtuturuan ng mga pulis kung sino ang nagtip sa kanilang may droga si Mayo. Sila Sergeant Rebusora, sir. I believe na sila yung pinagmulan ng information. Hindi po galing sa amin yung information. Kitang-kita ka sa Pero CCTV. ang mas tinamaan ng panggigigil ni De La Rosa, si Police Captain Jonathan Sosongko na nagsabing sa telepono lang niya nakakausap ang hindi kilalang informant. Pero biglang nawala na raw sa kanya nung hingin na ang numero. Tawag-tawag lang yung talaga yung information na inaano sir eh. Tawag-tawag? Yes, Your Honor. So sino yung tumatawag sa'yo? Sir, Sino tumatawag sa'yo? yung informant nga po ng IFL. Sino nga ang informant na yun? Hindi po, Pagkakulukuhin ha? Papatuhin kita nitong mikrofon na ito ha? Para kay De La Rosa, kitang nagsisinungaling ang mga pulis. Sherian Torres, ABS-CBN News. Napakinggan ninyo mga kababayan. Sarsuela. Biktima ng drug pushing, mga drug users. Biktima ng mga drug users, ordinaryong mamamayan sa kanila mga krimen. Biktima rin ang mga drug pushers na ito ng mga drug syndicates, mga drug lords. Na ang mga drug lords may connivance sa mga miyembro ng authorities. Philippine National Police. Anong masasabi niyo rito? Kundi ganyan, di ba? In fact, hindi lamang itong 6.7 billion na ito na halaga ng droga ang involve ang proteksyon ng mga pulis. Sources ng mga droga, mga pulis mismo. Remember, anong buwan ito? May isang kaso rito last year, October 9, 2022. Involved pa rin ang mga pulis dito. Ang kaso na ito ay may kaugnayan sa 890 kilos, 6.7 billion. Another case, 13.6 million, 2 kilo. Ito yung mga last year na mga naganap. Hindi lamang yan, remember yung magnetic lifters? Ito po involvement ng droga sa bansa. Ayon sa report ng World Health Organization, ang Pilipinas gumagamit ng marijuana as the top priority illegal drug in the Philippines. Bakit? Sabagat ito ay itinatanim, ipinalalago sa iba't ibang panig ng bansa from Luzon, Visayas, and Mindanao. Cannabis or marijuana is the special most consumed drug in the Philippines with year-round domestic cultivation across the country. Ang source nito, Global Organized Crime Index. Marijuana. Number 1 na special most consumed drug in the Philippines. Ngayon, Arroyo leads latest move to legalize medical cannabis. Ang kanyang dahilan dito, sabi niya, this should not be deemed in any manner to advocate, authorize, promote, or legally or socially accept the use of cannabis or marijuana for any non-medical use. Yan din ho ang batas dito sa Amerika. Ito ay kailangang for medical use lamang.
Kaya dito sa Amerika, may mga estado rito, may mga states na legalize din ng marijuana. Pero truth of the matter is, ito po ay nasa merkado. At hindi nagkakaroon ng maayos na screening. Ano ang record ng mga pulis dito sa amin sa Amerika? Yung mga nagmamaneho na maraming mga apprehensions na nagaganap. Bakit lumalabag sa simpleng mga daloy ng trapiko, regulasyon sa kalsada, lango sa marijuana, lango sa droga? Pag in-inspeksyon ng pulis, naamoy ko, sabi ng pulis, meron kang marijuana rito sa kotse. Sabi nung nahuli, medical use po. Hanapan ng ebidensya, wala. Yung pala, drug addict. Paano mo makokontrol gaano man ang pagpapaganda mo sa mga retorika sa batas, hindi mo malilimita ito. Now, dyan sa Philippines, dito sa Amerika, ang batas dito ay talagang pinatutupad. Kasi hudang ikaw ay congressman o kay presidente, huwes ka pa man, pag lumabag ka sa mga batas, simpleng trapiko, huli ka. Dyan sa Pilipinas, sabi ni Makapag-Alaroyo should not be deemed in any manner to advocate, authorize, promote, or legally or socially accept the use of cannabis o kaya marijuana. For this reason, it provides for controlled measures and regulations. Kasalaula ang malaki yung mga salita. Hanggang papel lang yan Bakit? Going back to the news item that we produced, 6.7 billion na halaga ng droga. Mismong pulis ang nagbibenta. Paano mo makokontrolan, Mr. Arroyo, Miss Arroyo, itong droga sa bansa kung mismong mga otoridad ay hindi nila makontrol na magbenta? Bakit? Sabagat being in power, you have the money. Nakita na ninyo. Pilipinas, 110 million, 113 million ang populasyon natin dito. Marami mga naghihikahos. 72% belonging to the poorest of the poor sa Pilipinas. Only less than 1% ang talagang mga milyonaryo. Pag mga nahuhuling lango, anong sinasabi? Kasi gusto ko makalimot problema ako Laho kaming makain. Kaya humitit na lang ako ng marijuana. Di ba? Yun ang magiging dahilan. Ano ang survey ng Dangerous Drugs Board dyan sa Pilipinas, year 2019? 1.7 million Filipinos ang edad 10 taong gulang hanggang 69. Gumagamit ito ng meth o kaya ng marijuana. Marijuana! Record yan ng Philippines Dangerous Drugs Board. Ano ang data ng pulis naman? Although unreliable ang pulis, sa mga dyan naman pinakikinggan na ng Senado ang mga kasalaulaan ng mga pulis, 6,200 ang mga nangamatay dahilan sa droga. Ang hindi sinabi ng pulis, ito'y mga napatay nila sa operasyon ng droga. Pero sabi ng International Human Rights, sabi ng ICC, from 12,000 to 30,000 ang mga napatay sa kampanya ni Rodrigo Duterte laban sa droga. Ano ang sabi ng Time Magazine? Time Magazine, world-known magazine na galing dito sa Amerika. Ang droga sa Pilipinas ang isa sa mga kadahilanan ng mga riding in tandem. Yung mga may mahihinang kalooban, humihitit muna ng droga
bago magsagawa ng kanilang karumal-dumal na pagpatay, most of them politically motivated killing. Yan ay Time Magazine yan, ha? Time Magazine. Ito lamang na panahon ni Mr. Marcos, mga kababayan, just for the record, ito lamang panahon ni Mr. Marcos, ang pulis ay nakapagtalala ng 46 na mga napapatay dahilan sa droga. Iba't ibang uri ng pagpatay, everything involving drugs. Yan ay from June 30 lamang hanggang November 16 of last year, 2022. Sabi ng pulis, ang mga ito lahat ng mga napatay na ito ay may involvement sa either selling or using drugs. Remember na ang marijuana isa sa mga preferred drugs sa Pilipinas. Hindi natin maaasahan ang pulisya na magpatupad ng batas na nais na isagawa ni Gloria Macapagal Arroyo. Gawa ng sila rin mga dispenser, mga nagbibenta ng droga sa kanilang inventaryo ng mga nakukulimbat o mga nakukumpiska na mga droga galing sa mga sources. Maiiwasan ba natin na umisip ng pagkakasangkot ng mga drug lords sa ganitong uri maging sa mga panukalang batas na ito? Kung natatandaan ninyo, marami tayong mga nasangkot sa especially panahon ng administrasyon ni Duterte. Marami tayong mga nasasangkot dyan ng mga politiko, mga anak ng mga politiko, na ang ilan dito mga miyembro pa ng mga triad ng China. At sa panahon ni Rodrigo Duterte, wala tayong nalaman na mga drug lords pinagmumula ng mga bulto-bulto, milyong-milyong halaga ng mga droga, na mga marijuana na nasangkot at naparusahan ng batas. Wala tayong alam na ganyan. Di ba? Pagkatapos ang cannabis, uulitin natin, the most consumed drug in the Philippines. Paano natin makukontrol ito kung ang mga local officials natin ay kikita rito? Kaya sa atin ito pong panukalang batas na ito ni Gloria Macapagal Arroyo ay salungat sa aspekto ng pag-control ng criminality sa bansa, salungat sa maayos matibay na pamumuhay ng mga mahihirap nating mga kababayan, at salungat sa prinsipyo at aral ng ating simbahan. Ito lamang mga pagpapalusot dito ng mga organized crime traffickers galing sa bansa. Hindi natin makokontrol yan sapagat mismong ang green lane ng Bureau of Customs ang sanhi ng pagdaloy ng mga droga dito sa bansa. Kaya kung itong panukalang batas ni Arroyo ay masunod, umasa na kayo na ang korupsyon sa pamahalaan ay lalo pang titindi. From bribery to protection rackets to individually involving their political families sa drug business sa bansa. Pag-isipan po natin maigi. Etong cannabis proposal na ito ni Gloria Macapagal Arroyo. Gawa ng ito ay hindi lamang masakit sa paniniwala natin sa ating pananampalataya, kundi masakit sa physical na kalooban at katauhan ng mga nagdarahop na mga Pilipino. Inside, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Kamusta na lamang tayo, kayong mga naandyan sa YouTube, ha? Rosana Narume, then Super Mom Z, mixed videos,
at saka si pareng FC Vital, at saka maraming iba pa riyan na nandyan sa YouTube. Thank you very much sa pag-alalay sa atin. And of course, itong mga kaibigan natin dito sa Facebook, paring Jerry Conto, maaga pa, pero nagsasakmala na ang mga unifibs sa bansa. Sabi ni Jerry Conto. Ganyan ang mga trapo, pare ko eh. Iyan ay minana sa China eh. Yung salami tactic. Unti-unti lamang muna. Unti-unti lamang. Sabi ni parang Jundi Valencia, yung myth ay shabu. Yes. Randy Kaisip, Sir, pwede palang lahat na gawing katuwiran ang napagdududahan na gawing panangga ang salitang, yes, pare ko, I invoke myself to remain silent. Paano kung lahat ng mga tinatanong ay ganyan ang sasagutin? Saan mapupunta ang investigasyon? Wala. Kaya nga ba't sabi ko, sana hindi sa minamaliit ko sina Bato, sina Padilla, sino pa yung nandoon nakita ko, si Padilla, si Bato, may isa pa yung taga Cavite na artista rin. Hindi sa minamaliit ko sila, Pero panoorin ninyo ang uri ng investigasyon na ginawa ni Richard Gordon at saka ni Bato de la Rosa. Makikita ninyo ang pagkakaiba. Sa mga kasong ganito, na mga pusakal na mga sinungaling ang nasa harapan mo, kailangan diyang konting kamay na bakal ang pamamaraan, ang metodo ng investigasyon. Otherwise, tama itong sinabi ni paring Randy Kaisip, I invoke myself to remain silent na lamang. Kaya nang sabi ni Bato, batuhin kaya kita ng mikropono riyan. Yun na lamang eh. Kasi nasa pamamaraan din ng pagtanong yaan kung paano mo mapipiga. And of course, yung personality na ipinakikita mo bilang pinuno ng investigador diyan sa korte o kaya sa Senado. Whatever the case may be. Di ba, Sir Ed? Ed Tolosa? Ganyan Itong aming city assessor dito, I don't know kung nandito na. Meron siyang vacation leave. Kailangan kunin niya Gawa na kung hindi niya kukunin, mapo-forfeit yung kanyang vacation leave. Kaya lamyar na dito, lamyar na doon ang kumpare kong Ed Tolosa. Ngayon, I don't know, nandito na ba? Alam ko nasa London itong huli Ed Tolosa, maring Didi Tolosa. Happy weekend sa lahat. Parang June de Valencia, Coup Hotel, there you are. Yan yung mga isa sa mga coup labang kay Gloria Macapagal-Arroyo. Junjun Ming B. Caballo, magsusumbong na naman yaan si Glory kay Kuya Digong. Sinabi mo, sir. Kaya nga ba siya't kaalyado ni Sara Rodi Santos with us today. Curata Leonor, Dan Sharing, thank you. Rogelia Briones, thank you very much, Rogelia Briones, thanks for watching. At saka si Leonor Curata with us today. Thank you also. At saka Junjun Minga Kabayo, sabi niya, hello po. Cecilia Cordeta. Cecilio pala. Cecilio Cordeta, also with us today. At saka si Marieta Acedera Lee. By the way, ito mga bagong pangalan dito, welcome sa ating FSL. Sa ating FSL community, Marieta Acedera Lee at saka Cecilio Cordeta at saka iba pa. Arnel Mercado, pare ko, thank you, welcome back. At saka Rudy Santos, nandito, Francia Morales, ng Passaic, New Jersey.
at saka Elizabeth Leoren. Thank you! Maraming salamat sa lahat ng mga umaalalay sa atin mga kababayan. Well, sana ay naliwanagan tayo sa ilang mga issues na mga pinag-usapan natin. At sabi ko na nga kanina, kung ang tunog natin ay parang anti-government, sa aking sarili mismo, habang aking tinig ang mga nasa damdamin ko, parang anti-government ang dating. Yan, kung ikaw ay pro-government sa kasalukuyan sa Pilipinas. Pero kung ikaw ay makabayan, ikaw ay patriotiko, palagay ko magkasukob tayo sa iisang silungan, sa iisang payong. Ang ating adikain dito para maimulat ang mga mamamayan natin na nagsulong sa ganitong uri ng mga politiko natin na maluklok sa kanilang pwesto. Hindi ko sinisisi itong mga politiko 100%. Sabagat sila'y wala riyan kung walang bumoto sa kanila. Unfortunately, may mga pananagutin din ng mga politiko na ito sabagat gusto nila na manatiling hunghang, manatiling walang pinag-aralan, manatiling nakatira sa mga squatter areas ang ating mga mamamayan, manatiling walang alam sa tunay na takbo ng politika sa daigdig ang ating mga kababayan upang sila ay manatili sa pwesto sa pamamagitan ng 3 ligo. Hindi ligo, malay ang punto. 3 ligo, hindi rin libo. 3 ligo, isang salop na bigas, ayos na ang eleksyon sa kanila. Yun ang gusto nating maimulat sana sa mga kababayan natin. Yun ang gusto nating maipaabot sa kanila. Kaya nga ba't sabi ko, sabagat ako'y naniniwala na ang ating mga iniahayag dito ay sa kabutihan ng Pilipinas, baka pwede nating i-share, ibahagi ang ating programa na ito. Itong second segment, more especially, sa ating mga kababayang mga Pilipino upang maipaabot sa kanila ang tunay, busilak na katotohanan sa mga bagay na kaganapan sa ating bansa sa Pilipinas ngayon. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Ang oras natin mga kapitbahay ay ganap ng 12:00 ng hating gabi, Philippine Standard Time, 2 minuto pa pala 11:58 in the evening. Philippine Standard Time, 11:58 noontime dito sa amin sa East Coast ng Estados Unidos. Nakakadalawang oras na tayo kaya dyan sa California ay alas 8:59 ng umaga dyan sa California. Oras na ng ating pagpapaabot mga kababayan. Kumusta tayo riyan sa Australia? Sugar Mom Z mixed video. Siguro may ari ito ng tindahan riyan. Mixed video dyan sa Australia. Salamat po, sabi niya. Saan sa Australia, Mariko? Saan sa Australia? Sydney ba? O kaya Melbourne? Saan sa Australia? Okay. Ngayon, pakinggan natin sandali mga kababayan. Ito'y nais kong ipaabot sa inyo sa ating tip pangkalusugan. Health tip
para sa mga kababayan natin, ang inuuna ko rito ay yung mga pagkain na kailangang iwasan natin, not necessarily dahilan sa ito ay nakapagpapataas ng blood pressure o kaya nakapagpapababa ng sugar count ng diabetes. Hindi. Kundi yung sanitation, yung kaligtasan ng mga kumakain laban sa mga malpractices ng mga kinakain natin sa kanilang proseso o kaya sa kanilang pagtatanim. Sabagat yung greed, anong greed na sa Tagalog? Pagiging sakim. Yun. Ang pagiging sakim ng mga negosyante. Parang mga politiko eh. Sa atin na mga politiko pag tumagal na dyan, nagiging sakim. Ang tawag na sa kanila mga trapo, traditional politicians. Nagiging sakim na sila sabagat ang pagiging politiko ay may power, kapangyarihan, at saka may money. And then kapag sinamahan pa ito ng kanilang family dynasty, ng kanilang mga cronies, ng mga oligarchs, mas grabe ang power and money na nasa sa kanilang mga puder. Ngayon, itong mga negosyante, the same, greed for money. Pabayaan na natin ang kalusugan ng mga nais kumonsumo ng ating mga produkto na ito. Ito ang isa sa mga major reasons kung bakit may mga ibinibenta itong mga negosyante na ito na mga adulterated, mga hinaluan na mga hindi dapat na ihalo sa mga pagkain. Kayong mga mahihilig na uminom ng alak pang tulog, pare ko June D.T. Valencia. Pare ko pakinggan mo ito. Alam kong isang shot bago matulog para makatulog ng gusto. Kung kayo ay may mga celebrations dyan, may mga party, kailangan ninyo ang vodka, di ba? Kailangan ninyo ang wine, particularly itong vodka. Pakinggan ninyong maigi sabagat meron tayong na-discover rito na may mga unscrupulous na mga manufacturers o kaya mga negosyante na itong vodka ay hinahaluan nila ng antifreeze, ng alcohol, at ng chloroform para maglasa, magkulay na katulad ng orihinal na vodka. Pakinggan natin itong report na ito. Most of the doctored food that reaches the United States and other countries isn't likely to make you sick or kill you. And though obviously economically motivated, food fraud excuses can range from doing whatever it takes to stay in business to an endless greed for money. Typically, though, there isn't anything willfully malicious regarding food adulteration apart from the obvious desire to pocket more of your hard-earned cash. Sometimes, though, products are mixed with things that can truly harm you. And though these kinds of adulterations are indeed done with profit in mind, there's also a much more sinister element to them: money over human lives. In 2013, the BBC warned British Christmas shoppers to use caution when buying certain types of alcohol, particularly vodka. The warning was based on a doubling of the amount of fake vodka that was seized by the government that year, some of which contained antifreeze, industrial alcohol, and chloroform. Yes, it's that stuff they use in the movies to instantly knock a person out. Of course, it doesn't really work like that, but long-term exposure might lead to cancer. Typically, adulterated vodka is a lot cheaper, but thrifty shoppers probably won't be thinking of their Cosmotini causing long-term health problems like blindness, nerve damage, or even death. Nakita na ninyo? Vodka na ang komposisyon antifreeze, alcohol, and chloroform. Na-discover yan na nasa mga shelves ng mga liquor stores, ng ilang mga liquor stores dito sa Amerika. And then kayo pong mga namimili na mga pagkain na may preferensya sa mga tinatawag na mga organic foods. Organic. Anong ibig sabihin ng organic? Ito ay yung walang mga ginagamitan ng mga pesticides.
Kumbaga, ito ay nabubuhay, nagkakabunga nang walang mga enhancers kagaya ng mga kung ano-ano mga vitamins, ang ano-anong mga pills na nilalagay natin diyan, idinidilig natin. Kumbaga, ito'y nabubuhay sa paggamit ng mga natural sources. Kagaya ng mga natatagpuan natin sa mga kakahuyan, mga bulok na kung ano, no, yun ang mga fertilizers na mga ito. Now, the truth of the matter, sabi nitong ilang mga nagsusuyod at naglalagay ng labeling ng tinatawag nilang organic and non-organic, pag-ingatan din natin itong mga ganitong uri ng katawagan sabagat kahit sinabi ng planters na ito'y organic food, walang chemical na mga spray, etc., maaring ito'y contaminated pa rin ng mga chemical, especially kung ito ay galing sa China. Ang dahilan, maaring wala ngang mga chemical na ginagamit dito, pero ang mga na-absorb naman ito ay mga dumi. Mga dumi. Unsanitary condition ng pagpapatubo nitong mga pagkain na ito na kung tawagin nila ay mga organic. Pakinggan natin ito ulit. It's also difficult to determine whether the food you're eating is really organic or non-GMO. Most consumers think organic means grown without pesticides, but it does not. Organic farmers can use pesticides as long as they are derived from natural sources, like pyrethrins, which come from some chrysanthemum flowers. Still, according to the CDC, even those aren't totally harmless, considering that high exposure can cause dizziness, convulsions, and blacking out. Organic crops can also become contaminated by pesticides that drift over from other farms. So the presence of synthetic pesticide residue on an organic tomato may or may not mean it hasn't been grown organically. But organic foods aren't routinely tested for the presence of synthetic pesticide residue, and therein lies the problem. Even if most organic farmers play by the rules, anytime you have a high-demand, high-value product that looks exactly like a cheaper one, you're going to have brands passing that lower-value product off as the expensive one. In 2019, a Missouri farmer was accused of selling $142 million worth of organic grain, the majority of which wasn't actually organic, over several years. He later admitted to the scheme and was convicted after pleading guilty to a single count of wire fraud. Okay, thank you. And finally, nais kong ipaabot sa inyo mga kababayan, etong mga itlog na mga nabibili ninyo. Mga itlog, ha? Mga itlog. Naalala ko tuloy yung isang short reel. Sabi doon sa isang funny reel, ha? Sabi nung isa, bakit ba kayong mga, nagmurukolyo yung lalaki, nagalit eh. Habang nagsasagawa ng baby shower, yung ginang, galit yung lalaki. Sabi niya, kayong mga babae, bakit kayo? Hihimas-himasin pa ninyo ang dibdib ni ang tiya ng mga babae, nagdadalang tao. Sasabihin niyo, congratulations, hinihimas-himas pa ninyo eh. Tapos may mga baby shower pa kayo eh. Bakit? Magbubuntis ba yan kung wala kami? Dapat batiin din ninyo si Manoy. Congratulations! Job well done. Pare koy, parang June de Valencia. Batiin ka rin ba? Sana nabanggit yung specific brand ng adulterated vodka. Madami kasi yan eh. Well, alam mo, in general ito kasi pare ko eh. Kumbaga random na mga survey ito. And of course, ayaw naman nilang i-single out yung mga ganyan. Until after na may mga legal procedures na ginawa. Ano ha? Parang Jess Sonorho, Madi. Si Manay ko. Madi, kumusta na lamang? Good morning.
At saka sa iyo, pare koy. Saka sa lahat ng mga FSL fans, Maring Hilda. Okay? Sabi yan ni paring Jez Sanoro. And then, paring Jundi, brandy daw ang kanyang iniinom. Hindi vodka. Yung iba pa nga po na alak ay hinahaluan din ng lacquer thinner. Sabi naman ni Junjun Bing B. Akabayo. Wow. Nakamamatay na yan. Hinahaluan ng lacquer thinner. Ate Nens, aba, gising pa ang aking kapatid. Sabi niya, hi Hilda. Regards. God bless you riyan. Always. Ameng. Sabi ni Ate Nens ito. Hi Hilda. Hindi ako kasama. Hi Hilda. Regards. May God bless you na lamang always. Sabi ni Ate Nens. Ano? Okay. Ate Nens, Parinjes, okay. At sa lahat, narinig, dinig na dinig. Jason Oro, Mading Hilda. Sandali, natabunan. Mayroong oops. Maring Hilda, kumusta daw from your student in Naga? Neng. Vilma Barameda Klotz. May asawa na. Puti siguro ang asawa. KLUTZ. Anihon siya digdi sa Lancaster, California. Nasa California. Ay estudyante mo daw ito sa Naga. I don't know kung baka sa Camarines Sur High School o kaya sa Naga College o kaya sa UNC, ano? Dito ka, lapit ka rin para naririnig ni Jess. At saka nakikinig itong si Vilma Barameda. Dito malapit. Ayaw mong pakita. Hindi ka pa kasi nag-beauty parlor, ano? But at least marinig ka, no? Makapag-meet someday. Okay. Regards na lamang daw sa iyo riyan, Vilma Barameda Klotz. Tama ba ang pronunciation ko nito? KLUTZ. Naandyan sa Lancaster, sa California. Beautiful. Galing, ano na? Good luck. Good luck sa kanya daw. Yun. Ngayon, dito tayo sa mga itlog, Mariko. Paring Jundi. Si Kwan nga pala. Si Super Mom Z ay taga-Riaan sa Gold Coast sa Queensland, Australia. Malayo kasi Halos hindi ko mabasa, kailangan may larga vista ko rito Nasa Gold Coast pala itong si Super Mom Z. Gold Coast diyan sa Queensland sa Australia. Okay? Thank you At saka ano itong isa, Rowana Narume. Nandoon din siya, nanonood sa YouTube. Sabi niya, gusto ko Yamazaki whiskey. Yamazaki whiskey. Ito'y Japanese whiskey, Magaling. Basta kami ni paring Jesse, Tanduay Rum. Gusto namin Tanduay Rum. Okay. Saan na ba tayo? Organic, Dito naman tayo sa mga animal products. Dito po sa Amerika, mga kababayan, ito'y for the information of everybody. Dito sa Amerika, hindi porke nais mo magbenta ng itlog, kahit saan pwede mo na lang na pulutin yung itlog at saka ibenta. Dito sa amin sa Amerika, mahigpit po ang sanitary requirements maging sa mga poultry farms. Alam ba ninyo na dito sa Amerika, may napuntahan na kami riyan sa South Jersey na poultry farm. Dito sa Amerika, hindi sapat na meron kang bahay na silungan ng mga manok laban sa ulan, laban sa init, laban sa snow, at saka pakakainin mo ang mga manok na ito sa isang great sanitary condition area. Hindi lamang yan.
Alam ba ninyo na required dito sa mga poultry raisers, pag ikaw ay mag-aalaga ng manok at nais mong gawing commercial ang quantity ng mga itlog, dapat para ang itlog na ito ay nasa tamang mga paglaki at kumpleto sa ingrediente, bitamina na kailangan ng katawan ng tao. Dapat ang mga manok, mga inahin, lumaki sa isang malinis na environment, may tamang kulungan na environment, plus, kailangang malaki ang area sapagkat kailangang mapaarawan mo rin ang mga manok na yan certain number of hours na gumala, makalanghap ng maayos na simoy ng hangin, makakuha ng sikat ng araw sa mga prescribed number of hours ng mga manok na ito. Mantakin mo yan? Manok ha? Kailangan may araw na sapat ang mga manok para mangitlog ng tama, ang loob ng itlog masustansya sa consuming public. Sunbathing, magpaaraw. Yung manok nga na nakita ko, nakabikini rin Oh. If you buy free-range, pasture-raised, or grass-fed products, you pay a premium for animals that have been raised in humane conditions. All of us just have to trust that the products we buy actually are what they say they are on the label. Unfortunately, there can be a disconnect between what consumers think of as humane and what industrial producers think is humane. Sometimes the problem isn't even a matter of ignoring the rules. It's just that regulations don't really work the way we think they should. For example, in 2019, a company called Nellie's Free-Range Eggs, which sold its product in a carton featuring a charming young child pictured in a green pasture with chickens, faced a lawsuit that alleged the company actually kept its hens in sheds, and that each bird had just over 1 square foot in which to go free range. Nellie's argued that their hens were in fact free range according to the law, which only requires chickens to have access to the outdoors for at least 6 hours a day, according to JD Supra. The court disagreed, 6 mostly hours a because day. even if Nellie's eggs were technically free range according to the law, their website implied they were much more free range than the legal standard. Nakita na ninyo? Pati yung mga manok kailangan may sapat na araw at least 6 hours a day. Kaya hindi lamang doon sa shielded quarters ang mga manok naka-confine, kailangan may malaking lawn ito na pwedeng lamyerdahan ng manok para maarawan at least 6 hours a day. Yun ang mga manok dito. Ha? Kita na ninyo. Hindi ito anong tawag niyan? Self-feed na mga manok. Jason Oro pare ko, extra smooth quality ASQ. Tanduay ram pa rin sa mga iginagalang pulutan Bicol Express. Parang Jess, yun ang aming regional manager ng Tanduay nung araw mga kapanahunan namin, 1970s, diyan sa Naga City. Inumin ang tunay na lalaki, Ginebra San Miguel naman, walang katapat, June de Valencia. Yan daw narinig niya na rin sa wakas ng malinis si Manay. Sabi ni parang June de Valencia, Mading Hilda, kumusta daw from your student in Naga? Nabasa ko na. Vilma Barameda, Klutz, anihon siya sa Lancaster. There you are. Okay. Okay. Areglado. Now, mabalik tayo dito sa mga balita natin, mga kapitbahay. Yan ay mga... Breaking news! Breaking news! Ito na! Alam natin na meron pong anong tawag niyan, G7 meeting, ang 7 mga makakapangyarihang mga bansa demokratiko sa daigdig. At ito'y nagaganap ngayon dyan sa Japan.
Katunayan yan ay magtatapos bukas Sunday. Nagsimula na nung araw ng Huwebes. G7 meeting. In coordination with the G7, pakinggan ninyo ito, Australia and other partners, the United States, is imposing a new sanctions today on Russia for its illegal war in Ukraine. Today's action implement new commitments made at the G7 Leaders Summit and demonstrate our shared resolve to hold Russia accountable for its mounting atrocities in Ukraine. Oh, kita na ninyo additional sanctions ng G7 laban sa Russia. Pakinggan natin si Ana Yuan, WFAA World News. leaders in Hiroshima, Japan for the Group of Seven summit. The nations unveiling tough new sanctions on Russia meant to choke off Moscow's war financing and further disrupt its ability to sustain its invasion of Ukraine. This as Ukrainian President Volodymyr Zelensky prepares to make a surprise appearance this weekend to continue appealing for more military assistance. The geopolitical and diplomatic significance of these meetings should not be understated. Zelensky moving to firm up and widen international support as his forces here in eastern Ukraine go on the offensive. At the Hiroshima Peace Memorial, Biden and his G7 counterparts paying tribute to the lives lost there 78 years ago, meeting privately with a survivor of the first atomic bomb used in warfare. The location significant as the Japanese Prime Minister's hometown, underscoring the host's continued efforts to rid the world of nuclear weapons. Today, the U.S. president departing the G7 leaders' dinner early to receive an update from Washington about how talks are going on the debt ceiling. This weekend, a critical deadline for negotiations. A deal must be reached to allow Congress enough time to vote on it to ensure the U.S. doesn't go into default. Biden had also met with his team the day before, where officials say he was informed steady progress is being made and that the president remains confident a deal can be reached. I see the path that we could come to an agreement. And I think we have the structure now. The president shortened his trip to return to the White House Sunday for any debt ceiling talks. The Quad leaders he was supposed to meet next week in Australia will now meet with him Saturday in Japan. Emwin, ABC News, Washington. Thank you very much. Maraming salamat. Yan ang ating latest report. By the way, ngayong araw na ito ng Sabado kanina ay dumating na ang Ukrainian President Volodymyr Zelensky diyan sa Japan. At balak niyang makipagkita sa mga pinuno ng G7 leaders, ang powerful democracy sa daigdig. Ang host nation Japan ay nagsabi na ang pagsama ni Zelensky sa meeting na ito ay dahilan sa kanyang matinding pagnanasa na lumahok at makausap ang mga leaders na ito ng G7. Kaya ngayong araw na ito, nandyan siya sa Japan, and then a European Union official nagsabi na si Zelensky ay magiging kabahagi ng dalawang mga hiwalay na mga sessions bukas, Sunday. One session will be with the members of G7 and the other one will focus on the war in Ukraine. Ang isa pang meeting na dadaluhan ni Zelensky ay ibang mga bansa na imbitado sa meeting na ito ng G7 na ngayon nagaganap diyan sa Japan. Ito'y magtatapos bukas. Samantala, nais ko lamang mairagdag, ang National Security Advisor ng Amerika, Jake Sullivan, ay nagsabi na si President Joe Biden ng Estados Unidos at si Zelensky ay merong direct engagement sa summit na ito. In fact, naganap ang kanilang pag-uusap kahapon Friday. Ina-announce siya ni Joe Biden ang pagsuporta ng training ng mga pilotong Ukrainian sa pagmaneho, pagpapalipad ng F-16 fighter jets. Ito ay eroplano na gawa sa Amerika na maaaring maging sinyal ito ng pagpapalipad ng mga Ukrainian pilots ng mga eroplano na F-16 na maaaring dumating sa Ukraine.
So bantayan natin yan. Ano, ha? Sino mang bansa na bumibili o gumagamit ng F-16 na ito ng gawa ng Amerika, bago nila mga payagan na mabili ng Ukraine o kaya magamit sa gera sa Ukraine, dapat merong yung permiso na galing sa Estados Unidos. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi nga pala ni FC Baidal, Ferrell, paki-shoutout na lamang si Ma'am Suzette de Bravo. Tama bang basa ko, pare ko? Paring FC? Malayo kasi. I apologize, ang layo nitong screen ko rito sa Facebook FC Baidal. Shout out kay Ma'am Suzette de Bravo ng Canada. There you are. Arekoy, thank you At saka Ma'am Suzette de Bravo, hello na lamang sa inyo riyan sa Canada. Palaguin natin ang ating pamilya. And then si Rosanna Nayume, sabi niya, ang gusto ko po ay Yamazaki whiskey. Japan kasi Japan ang mari natin. Japan ang mari natin. Si Super Mom Mumsy. There you are. Si Super Mumsy ay naandyan sa Gold Coast diyan sa Queensland sa Australia. There you are. Areglado na mga partners natin yan dito sa Facebook. May nakaligtan ba tayo? Leoncio Kaalim Alhambra. Leoncio Kaalim Alhambra, pare ko, welcome sa ating Fun Saturday Live. Sabi ni pareng June Di Valencia, nako, baka nakatulog na naman si Biden. I think there will be a new Biden guts. Baka daw nakatulog si Biden, sabi ni pare natin June Di Valencia. Kuya, may narinig ako dati sa radyo, nakaboses ninyo mga 1991. Di ko lamang maalala kung AM or FM. Saan to, pare koy? Kung dito sa Amerika, nandito ako, nagsimula ako ng broadcast dito, 1989. Bagong dating lamang ako rito, nakapagsimula ako kagad sa WSOU, sa Seton Hall University. Kagapay natin yan yung kaibigan nating dating may broadcast program dyan sa WSOU, sa Seton Hall University. And then nagtayo tayo ng istasyon sa pakiusap ni Henry Canoy, ang yumaong may-ari ng Radio Mindanao Network dito sa Queens, New York. Itinayo natin ang WRMN sa New York. That was 1990. Parang Junjun Ming Kabayo. And then nagprograma tayo sa WNJR AM. WNJR AM, yan ay nang bumitaw tayo sa RMN. Dito naman yan sa New York. Okay? Hanggang sa bumitaw tayo sa WNJR, etong aking mga anak na lalaki ay tinayuan tayo ng radyo, kaya dito tayo ngayon sa bahay. Dito tayo ngayon sa bahay. Dahilan sa aking mga engineers dito, headed by my youngest son, binata pa. Binata pa. Zach, there you are. Kahapon nga, akala ko hindi tayo makapag-broadcast ngayon Gawa ng nag-malfunction yung aking service computer. Una, pinalitan ko yung printing machine ng ink. Kaya yung aking mga kukusan, damakmak yung ink hindi umobra.
Sabi ng aking HP machine, your ink is not compatible. Matindi itong HP eh. Gusto nila yung mga ink nila na ilagay kanilang original. Matakay mo ang isang set ng 4 na kulay $90. Samantalang pwede mo nung mga remanufactured, ayaw tanggapin ng computer. Sabi ng computer, your ink is incompatible with us. Kaya lang nangyari. F-16 na mga pinag-uusapan natin mga kababayan na maaaring isupply ng Amerika at ng mga allies sa Ukraine. Kung kailan, hindi pa nasisiguruhan. Pero kahapon si Joe Biden ay sinabi na kay Zelensky, okay ang Amerika na i-training ang mga Ukrainian pilots na magpalipad ng F-16. Meron tayong report dito galing kay, anong pangalan nito? Galing kay Raf Sanchez ng NBC News. Pakinggan natin, kailan magaganap ang pagbigay ng karapatan ng Ukrainian Army na gamitin ang F-16 ng Amerika. Pakinggan natin. Yeah, Vicky, so starting with the F-16s, this has been a long-standing request of the Ukrainians, and it's followed a similar pattern to what we've seen with other requests for advanced weapons, that first the Allies say no, and then they say maybe, and then they finally get to yes. Now, we do not at this point know the details about the F-16s. They are American-made warplanes, but they're used by a number of NATO allies all across Europe, so not clear right now who's going to supply them to the Ukrainians, not clear when exactly they might arrive and whether they would get there in time for this long-awaited offensive, counteroffensive that the Ukrainians are planning. But this would be a major, major step if the NATO allies do end up giving these combat aircraft to the Ukrainians. As you said, the G7 also planning to announce new sanctions on Russia. There have been wave after wave of sanctions so far, but these new ones we expect will be aimed at cutting down Russia's exports, especially industrial exports. And one of the challenges facing the G7 leaders is how do you cut the economic relationship between Russia and China without putting the rest of the G7 on a collision course with the Chinese? Guys. Thank you. Maraming salamat. So, kailan magaganap? Hindi natin alam. Sabi ng Russia nga pala, sabi ng Ukraine, a series of Russian rocket strikes across Russian-held Donetsk in eastern Ukraine today, Saturday, has led to facilities and damaged infrastructures across the region of Donetsk. Ito ay ayon po sa pinuno ng Donetsk Region Military Administration, Pavlo Krylenko. 2 people died in the Chajev Yar community, 1 wounded in Donetsk. So yan ang mga resulta ng patuloy na pambubomba ng Russia sa kanilang akupado ng lugar ng Donetsk. 2 ang patay, 1 malubang nasugatan mga civilians ang mga ito. Kaya ingat na lamang tayo riyan mga pare ko. Kung may mga Pilipino pa tayo riyan sa Ukraine, siguro i-repatriate na lamang natin itong mga ito. Furel, sabi ni Jundi T. Valencia, French ba kayo ni Lino Celie? Dati kong salesman ito pare ko ng mga radyo Dati kong salesman ito ng mga one-way radio na binibenta namin sa RMN nung araw, sa WRMN. Gawa ng yung WRMN sa Queens ay wala po sa mainstream ito Wala sa AM, wala sa FM. Ito ay gumagamit ng special radio. Ang tawag namin dito, SCA band, subcarrier. Subcarrier frequency band na galing sa television channel. Na-discover ko ito personally sabagat at one time nasa ShopRite ako, nakikinig ako ng kanilang pipe-in music
naging curious ako, nagpo-programa ako nung araw sa WSOU sa Newark, yung engineer namin doon, Engineer Colazo. I remember the name. Engineer Colazo. Sabi ko, Engineer, I came from a broadcast station in the Philippines, and I'm just curious. I heard over the audio system in ShopRite that it is being broadcast in all other branches simultaneously by ShopRite management. Sabi sa akin ni Colazo, Fiorello, that broadcast emanates from an SCA band, subcarrier frequency band, being emitted in between channels of television stations, transmitters. Kaya, sabi ko, paano kaya ito? Pwede ba kami kung magtayo ka? At that time, yung yumaong Henry Canoy nandirito sa Amerika, tinawagan ako, Furel, pwede bang tulungan mo kami magtayo ng istasyon dito? Sabi ko, Mr. Canoy, hindi pwede yung AM, hindi pwede yung FM. Sabagat hindi kagaya dyan sa Pinas na pwede mong lagyan ang FCC. Dito mahigpit sila. Kailangang 60% ng capitalization ng media owned by pure-blooded American. Pero dito sa mga subcarrier, maraming gumagamit dito Mga Espanyol, sandamakmak. Mga Polish, sandamakmak. Mga religious organizations, sandamakmak, gumagamit ng SCA band. Kaya yun ang nangyari. Na-discover ko ito, inirekomenda ko kay Mr. Canoy, nagtayo kami ng istasyon. Kasama yung kanyang son-in-law na si, hindi ko na maalala yung son-in-law ni Canoy. Hindi ko na maalala. But anyway, nagtayo kami ng istasyon sa New York, yung WRMN. Kailangan kong mga salesmen, itong si, anong pangalan nito, si Celie, nag-apply sa akin na maging salesman. Kaya lamang, one reason or the other, hindi ko alam, namasyal pala sa Maynila. Kaya noong I felt disrespected, iniwan ko yung WRMN. Kaya ako pumunta sa WNJR, mainstream radio dito sa New York. Pare Koy, ayos ba ang istorya? Jundi T. Valencia, grabe ang allergy namin. Kaya ako'y nauubo rito allergy. Kaya bago ako nagprograma, may pasinghot-singhot allergy. And then si pare nating Jerry Conto, sabi niya, bata pa lang po ako, dito ay makakalimutan na ang boses nyo. Di ko makakalimutan pala. Bata pa lang po ako dito ay di ko na makakalimutan ang boses niyo na parang broadcaster talaga. Parang broadcaster. Parang Jerry. Jerry Conto. After high school ko dyan sa Naga, nahila na tayo ng ating mga kaibigan mag-broadcast. Sabi niya, itong bata na ito, may tipo ang boses Dito ka nga. Kaya noong Abril 27, 1964, nagsimula tayo sa SSS. Nagsimula tayo sa Filipinas Broadcasting Network. Diyan tayo nagsimula ng broadcast, sabi ng Social Security System. I don't know kung saan mo ako napakinggan, pare ko Sa Naga pa ba? Sa Maynila? Sa DCXL? O dito sa Amerika? Jundi T. Valencia, yan kayang mga military hardware na yan given to Ukraine ay libre. Nope, hindi po. Ang iba riyan bayad. Ang iba donation talaga. Pero ang iba riyan ay binabayaran. O kaya utang to be paid later. There are many cases like that. Pare ko, Jundi. Leoncio Kaalim Alhambra. Okay, thank you pare ko. Maraming salamat Maraming salamat. Ano ito? Hindi ko alam pare ko. Okay.
Well, okay. Maraming mga komentaryo natin dyan sa YouTube, ano? Thank you. Kayong mga nandyan sa YouTube, mabuhay kayo riyan, ha? Mabuhay kayong lahat dyan sa YouTube. Kayong mga balasubas na mga politiko sa Pilipinas, hindi ko sasabihin mamatay kayo. Pakinggan na lang ninyo itong si Miriam uli. Ngayon, kung pala tayo honest, why is the Philippines often, or if not all the time, why is the Philippines always ranked as one of the most corrupt countries in the whole world? Nagpapakalinis kayo? Aba kung malinis pala ang mga opisyalis natin, bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitingnan tayo? Sino kaya dito? That is a problem with this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang kaya na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibuunga yan. Bigyan nyo ako ng sapang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng sapang buhay. At imbestigahin ko lahat, isa-isa. Dito sa Senado, sa House of Representatives. Tignan natin. Rest in peace, my friend. Miriam Defensor Santiago. Pakinggan ninyo ito. Ito gusto Sa ko kanyang rin ito. talumpati, Pangulo ang mga hakbang ng BIR na patasin ang tax collection ng bansa at mas pinaigting na paghabol sa mga hindi nagbabayad ng buwis sa Pilipinas. Utos niya sa BIR, ibalik ang tiwala ng publiko sa tax system ng bansa. Hinimok din ng Pangulo ang taong bayan na magbayad ng tamang buwis sa tamang oras. I encourage the public to pay the correct amount of taxes on time to support the country's economic recovery and expansion so critical in this time. Ang panawagan nito ng Pangulo ay sa gitna ng ilang dekada ng pagkakautang ng pamilya Marcos ng kanilang estate tax sa gobyerno. Noong 1999, naging final and executory ang utos ng Korte Suprema tungkol sa 23 billion pesos na estate tax ng pamilya Marcos. Noong Disyembre 2021, nagpadala ng demand letter ang BIR sa mga Marcos ukol dito. Pia Gutierrez, ABS-CBN News. Nakita na ninyo, I urge you to pay taxes. May naiisip ba kayo pag yan ang naririnig ninyo? Ako, marami. And speaking of taxes, mga kababayan, dito sa amin sa Amerika, problema rin yan eh. Gawa ng si Joe Biden na istaasan ang ceiling, the maximum debt ceiling. Sabi ng mga Republicans, no deal. Hindi pwedeng taasan. Sabi ni Representative Garrett Graves, we re-engaged, had a very, very candid discussion, talking about where we are, talking about where things need to be, what's reasonably acceptable. Nothing happened. Yun ang problema namin dito. Pag hindi po tinaasan kasi, yung debt ceiling namin dito, yung antas na kung magkakano ang dapat ilaan sa pagbabayad ng buwis, hindi makakabayad ang Amerika. Pag nagkaroon ng ganyang sitwasyon, malaki ang utang, 31 trillion. 31 trillion. Anong mangyayari? Pakinggan natin itong report na ito para mas maliwanagan natin ang tunay na kalalagayan namin dito sa buwis sa President Amerika. Biden today meeting with key allies at the G7 summit in Japan, but troubles back home on the debt ceiling debate could weaken his position with world leaders as he seeks to lead a global coalition, countering China's growing power and bolstering support for Ukraine against the Russian invasion. I hope that most of us are here for the sake of peace and justice. Ukrainian President Volodymyr Zelensky addressing the Arab League summit today before he's set to join the G7 in Japan. The U.S. and allies now agreeing to Zelensky's long-held plea to provide American-made F-16 fighter jets, though details on which countries will send the planes and when are still being worked out.
The G7 leaders also agreeing to a new raft of sanctions against Russia. While back on Capitol Hill, agreement on the debt limit could be slipping away. We've got to get movement by the White House, and we don't have any movement yet. So, yeah, we got to pause. Republican leaders walked away from negotiations earlier today, calling the White House unreasonable. We're not going to sit here and talk to ourselves. Conservatives in the House Freedom Caucus are calling for no further talks until the Senate passes a House Republican-approved bill that ties a debt ceiling increase to steep spending cuts. Imposing draconian cuts on some of the most desperate people in this country. But the White House could lose some progressives if a final deal includes social safety net changes like stricter work requirements for SNAP food security. Some Democrats are now urging President Biden to invoke the 14th Amendment to act alone to prevent a catastrophic default on the nation's loans. Though the White House said today the president's team is working hard towards a bipartisan solution that can pass the House and Senate. In Washington, Alice Barr, NBC News. Thank you, Alice Barr. Maraming salamat, NBC News. Thank you for the latest. Aha. Sabi ni, sandali, BBM ba yung alam mo, bro? Anong alam ko? Wala akong alam, sir. Pag BIR ang pinag-uusapan, alam na natin yun, di ba? Magbayad kayo ng buwis. Oh, kasi 4 na taon na hindi ako nagbayad ng buwis dyan nung ako'y gobernador. Nilo Mamaklay also watching our program. Pare ko'y, welcome sa ating Fun Saturday Live, Nilo Mamaklay. Dito pag nandito ka sa Amerika, I don't know kung saan ka nandoon ngayon parang Nilo. Pero kung dito ka sa Amerika, magandang pakinggan ang apelyido mo eh. Pag nandito ka, hindi ka Mamaklay. Kundi pag nandito ka sa Amerika, ang apelyido mo magiging Mamaklay. Mamaklay, Mr. Nilo Mamaklay, stand up. Ay, yudipungol ilonggayante kitam. Oh, sino pare ko'y? Si Maring Miriam. Oh, siyempre, ilonggayaan eh. Oh, tikitam. Oh, galing talaga ni Miriam, sabi ni Jerry Conto. Aha. Golden voice indeed. Sino to pare ko'y? Jundi Valencia. Kagbabayan niyo po pala si dating VP Lenny Robredo. Yep. Oh, kasukob kami ng syudad, Naga. Kaya lamang, nagsimula ako sa broadcast 1964. Pinanganak siya 1965 yata eh. Pinanganak yata si Lenny Robredo 1965 eh. Nagsimula ako dyan sa broadcast 1964, pare ko'y. Am I correct in saying that US has a very big debt from China? Yes. Yes, gano'n naman yan eh. Pero ang problema, ang pagkakaiba ng utang ng isang third world country sa utang ng isang superpower, baliwala ang utang ng mga superpower eh. Baliwala yun eh. Sa atin, naalala niyo, noong panahon ni Marcos, bumulusok yung matandang Marcos. Hindi rin tayo nakabayad ng utang natin. Pero ibang klase kapag ang third world country ay hindi nakakabayad kumparado sa isang superpower na hindi nakababayad. Parang yung may utang sa sari-sari store, di ba? Diyan sa utang sa sari-sari store, kapag ang utang ay nakatira sa gated single house, may bakod pang bakal, yung may-ari ng tindahan, sige lang. Utang? Sige, okay lang. Pero malaki na po ang utang na, it's okay. Ayan magkaanong gusto ninyo? Ito, dilata, ito, ganito. Pero pag ang utang galing sa barong-barong, utang ka na naman. Nandito ka naman. Hindi ka nga nakabayad ng utang mo na eh. Magkano na pong utang kayo? 30 pesos na utang mo, malaki na eh. Di ba?
Ganyan yan eh. Ganyan yan eh. Ngayon, pagkaibigan mo, kagaya nitong Russia at saka China, pagkaibigan mo, palitan na lang. Wala nang utang-utang riyan eh. Kagaya ng nangyayari ngayon between China and Russia. Sa kabila ng mga sanctions ng Amerika, additional sanctions ng 15, additional 15 sanctions being imposed by G7 against Russia. Ngayon, sa kabila nito, ang China pailalim na tumutulong. In fact, ang Russia-China border town, kasi ilog lamang ang pagitan ng mahaba, ilang kilometro, 2,600 miles ang border ng China at saka ng Russia, na ilog lamang ang tatawirin. 2,600 miles. Kaya, ayon dito sa napag-alaman natin, yung mga supply ng China papunta ng Russia, pasikreto dito idinaraan. Pakinggan natin itong report na ito, maliwanagan natin ang gusto. Galing kay Janice McKay-Fryer ng NBC News. Tonight, squeezed by Western sanctions, Russia is relying on its neighbor literally next door. We're on the Chinese border, and that's Russia. Its flag just across the half-frozen river. Here, the two countries are so close, Russia is just a few hundred yards away. Along a 2,600-mile border, signs of deep China-Russia ties are everywhere. On streets and buildings, it's stores stocked with Russian goods, where vendors greet foreigners in Russian. There's even a Russian-style bar, where owner Teng Lu says Chinese people can mingle with Russians. China's President Xi Jinping declared a no-limits partnership with Russia. From that diplomatic boost for President Putin with a recent state visit, to a critical economic lifeline here. Trade between China and Russia surging by 30% in the last year. And this is where a huge pipeline delivers Russian gas to China, energy that used to flow to Europe, all of it keeping Russia's economy afloat and funding the war in Ukraine. Trucks loaded with goods will come and go from Russia across this bridge that was built and paid for by China. Russian truck drivers told us they're crossing to China every day. We're good friends, he says, of China. Still, relations during wartime are a sensitive topic here. We were tracked by Chinese authorities. U.S. officials, including the U.S. ambassador here, tell NBC News there is no evidence so far that China's support for Russia includes weapons. Russia needing allies like never before, and finding one close at hand. Janice Mackey-Freyer, NBC News, Heihe, China. Thank you very much. Ang supply ng China dito sa amin sa Amerika, iba. Kung diyaang supply ng China sa Russia ay tulong dahilan sa mga pagbabawal ng mga democratic countries, bilang tulong nitong mga bansa na ito sa Ukraine, sanctions ang ipinaiiral na mga ito sa China. Sa Russia. Ang China naman ay pailalim na tinutulungan ang Russia. Ngayon, ang China dito sa Amerika, iba naman ang pinadadala rito. Iba naman. Pag-uusapan natin yan. Parang June de Valencia. Si Junior Dal. Pare ko, welcome back sa ating Fun Saturday, pare ko, Junior Dal. Thank you so much. Ikaw, okay. Thank you, parang June D. And then si parang Rodi Santos, mismo well said, Furel. Ano ito? Utang na yan. Utang. In all capital letters. Marami sanang mga daldalan na nagaganap dito sa YouTube Kaya lang sa liit ng mga letra, hindi ko mabase. Ang layo ang layo. Nagkakahuntahan sila dyan sa YouTube Si FC Baidal, si Super Mamzi, nagdadaldalan riyan sa YouTube.
hindi ako makasingit kasi hindi ko mabasa eh. Magkakaminsan pinagchichismisan ako nitong dalawa, hindi ko naman mabasa. Malayo eh. Oh. Mga bayad pa ang pinag-uusapan nila. Ano ba ito? Bayad? Ano ba ito? I miss Miriam Defensor. Sabi naman ni Rosana Narumi. Ayun. Oh, sino nga ba namang hindi makamimiss kay Miriam Defensor? Kaya nga ba't ito'y isiningit ko eh. Etong mga katagan ni Miriam eh. Para naman ika nga'y napapakinggan natin at tayo nakapagbibigay ng paalaala sa ating mga kababayan. Kagaya nitong dalawang mga BBM sige, message mo naman doon vloggers. sa mga hindi nabudol. Mga vloggers ito Yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan nyo kami ngayon. Hindi naman. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan, nabula tayo eh. Aminado naman tayo nabula. Kita na niya. Kaya nga nabudol eh. Ginusto mo ba budol? Alam mo, malayo talaga yung sinabi nyo. Dating mga vloggers yan ng BBM Duterte. Diba? At ngayon, di ba dami-dami explanation kung sino-sino ng mga anonymous profile. Isa lang naman ang dapat mag-explain eh. Yung Marcos. So, presidente. Nakita na niya. Nabudol sila. Inaamin nila na sila'y mga nabudol. Nabudol ni Duterte, nabudol ni Marcos. Paring Rodmon eh. Maraming salamat sa lalay pare ko At saka ang aking pamangkin Maria Sheila Salvo. Huli man daw at magaling. Talagang huli pa rin. Jerry Conto. Sina Maharlika yan. Hindi pare ko. Oo, sige. Okay, ayos yan, ayos. Si Maharlika ba yun? Hindi. Hindi yan si Maharlika. Dalawang kilalayaan libang kay Maharlika. Pero hindi si Maharlika yun, parang Jerry Conto. Sino? Kayong mga tumutugay-gay sa kanila. Sino yung dalawang tinig na yan na napakinggan ninyo? Ulitin ko yung kapraso. Sige, message mo naman doon sa mga hindi nabudol. Well, yung mga hindi nabudol, I'm pretty sure pinagtatawanan nyo kami ngayon. Hindi naman. Alam mo yan ang isang bagay na meron kami. We welcome. Kasi lahat naman tayo nagkakamali eh. Tsaka minsan, nabula tayo eh. Aminado naman tayo nabula. Aminado tayo nabudol eh. Sino yung dalawa na yan na dating mga diehard yan na binabayaran niya nung araw ng malalaki ng mga Duterte at saka ni na Marcos? Ngayon nabudol daw sila eh. Ala tayo magagawa riyan eh. Nabudol eh. Kaya nga sabi nitong The Grudge nabudol eh. Kaya sigaw nitong The Grudge Band. Gising! Oy! Anong sabi mo, Jerry Conto? Baka si Sasot yun eh. Doon tama ka. Sino pa yung isa? Yung boses babae, si Sasot. Yung lalaki, sino? Samantala, dito sa Amerika, aantayin ko sagot mo pare kong Jerry. Si Sasot yung babae, si yun yung lalaki. Dito sa Amerika, ang padala rito pare ko ng mga Chinese sa Amerika, kung hindi mga illegal na mga pagpasok dito ng mga PLA, People's Liberation Army, sa magitan ng tulong ng mga kartel sa Mexico, ang isa pang mas matindi na ipinapapasok dito sa Amerika ng China ay ang mga gamot na fentanyl. Fentanyl! Pumapatay ng mga Amerikano 100,000.
overdose death dito sa Amerika ng fentanyl. Ito pinalulusot galing sa China, patungo sa South Border, patungo ng Amerika. Recently unsealed an indictment against the sons of Chapo Guzman, the notorious Sinaloa cartel kingpin, and as the Washington Post reporting has shown, they are behind much of the fentanyl that is flooding the United States now, killing tens of thousands of people every year, and consciously doing it. If you read the indictment, some of the details are just stunning in their brutality and violence and their disregard for human life. And it's a web of drug dealing that starts with the precursor chemicals that come from China, make their way to Mexico, and then are processed in clandestine labs in Mexico, made into final fentanyl products, and then brought across the border for sale into the United States, killing many, many people. There's lots of companies. They're kind of shady players within China's massive pharmaceutical and chemical company industry. So, I mean, it's huge industry in China, and within that, there are players. Experts believe there's sort of small to mid-level players that basically sell online, right? So they can sell to people, just normal Americans who manage to buy it online, and increasingly they've been selling to the Mexican cartels. In fact, there was one woman who was sort of a broker, an intermediary, who I believe was from Guatemala, and she was working on behalf of the cartel, according to the prosecutors, brokering all of these deals to get these packages of precursors to the Mexican cartels to basically then be refined into fentanyl to be smuggled into the United States. Ayan ang paraan ng China dito sa Amerika. May nabasa akong isang message dito. Sabi ni Super Ma'am Z, si Bayad Bay po yung isa. Bayad Bay, tama ba? Bayad Bay. Yun ang nabasa ko roon kay Super Ma'am Z Super Ma'am Z ba? Si FC Baysal pa. Tama, Super Ma'am Z Sabi naman ng FC Baydal, Bayad Bay, at saka, hindi ko talaga mabasa. Ang layo ang layo. Sabi ni June de Valencia, sana magawa ng paraan ni Zach na maglagay ng additional tablet para malapit sa iyo yung YouTube monitor. Maliit kasi hindi ko mabasa talaga yung ang dami sanang pinagkakatuwaan doon sa kabila sa YouTube, ang dami silang nagkakatuwaan doon ano ito? Easy Pinoy. That's true, pare ko. Easy Pinoy. Well, wala tayo magagawa sa inyo mga naandyan sa YouTube. Thank you so much. Maraming salamat sa alalay sa atin riyan. Sa mga naandyan sa Facebook, thank you also sa alalay sa ating palatuntunan. At sana ay, maayos ang buhay natin. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Thank you muli sa mga katuwaan natin. Sa inyong mga nakikipagsalamuha sa atin sa YouTube at saka sa Facebook. Thank you. Salamat. At sa mga nakikipaghuntahan sa atin, Diyos mabalos. Ano yung sabi ni Jerry Conto? Hindi niya raw mabusisan kung sino yung lalaki. Anyway, thank you sa inyo lahat mga kapitbahay. Babalik tayo next time, next Saturday. At sana'y ituloy ng pong may kapalang alalay sa atin na tayo'y kapag nakaupo dito, hindi tayo nasasakote ng husto. Nitong mga sakit sa katawan natin. Until next time mga kapitbahay, maraming salamat na muli sa inyo pong pag-alalay sa atin. At sana'y palaganapin ang ating palatuntunan na lalo na
sa mga issues na tinatalakay natin, malaman ito ng mga pipi, mga bulag at mga bingi. Sila ang target ng ating palatuntunan na mapukaw ang kanilang mga damdamin. Until next time, Sunday bukas, magsimba tayo mga kapitbahay. And of course, huwag ninyong kaliligtaan. Sabi ko na nga kanina, wala tayong tinatanggap na bayad dito. Hindi tayo empleyado ng kung sino man. Ang ati ay pure patriotism sa pinagmula nating lupain. Malayo man tayo, libong milya man ang distansya natin. Francio Morales, sabi niya, take care po. Salamat. Puso naman galing kay Jerry Conto. Blessed Sunday sa inyo, sabi ni paring Jess. Thinking Pinoy, sabi ni Jundi T. Valencia. Paring FC Baidal at saka Super Mamzi at saka kay Nayume, ano ba yung pangalan niya? Rosana Nayume at sa lahat ng mga naandyan sa YouTube. Thank you sa inyo lahat. Huwag lamang kaliligtaan. I love you from my heart, very sincerely. And of course, sa aking pamilya, salamat po sa inyo lahat. Sa alalay sa atin, sa aking mga anak, especially sa aking mga engineers. And of course, sa aking mga dalaga, mga babaeng mga anak. At sa kanilang mga pamilya. And of course, higit sa lahat, nais ni Jundi T. Valencia na talagang mapakinggan ang ubod ng liwanag. I love you. Yun ang sabi ko kay Gloria Macapagal-Arroyo Ang queen ng Coup de Etat. Naunahan siya. Naunahan din ako. I love you, Nang. Very sincerely yan siyempre. I love you. Until next time na lang tayo, balik tayo Sabado. Sabi ko na nga, ako'y nananalangin na sana'y bigyan pa tayo patuloy ng lakas ng loob ng pong may kapal. Tablet is the answer daw, sabi ni paring Jundi T. Valencia. Mailapit dito. Meron ako dito actually, ito ito, malaki lang Ito. Tingnan mo pare ko. Meron ako rito, binigyan mo ako ng idea. Siguro dito ko na lang ito ilapit. Malaki ito kaya ayokong bit-bit. Yun. Oo, yan. Siguro nga. Good idea, parang Jundi. Siguro dito ko nga ilagay, i-open ko lang ito para nakikita ko ng malapitan itong mga kaibigan natin dyan sa YouTube. Thank you. Maraming salamat. Until next time. God bless us all. Kayo lalo na pagpalain tayo ng may kapal. Bigyan tayo ng blessings. Happy days. Enjoy your life. Sabagat iisa lamang yan. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.